pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dobling paggalang po sa ating pong minamahal at kagalang-galang na magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina Almeda. At magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kalal pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Barger. Amen. At maging sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, and YouTube channel, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ngayon po ay araw po ng linggo, amen, ating pong Sunday General Worship. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay patuloy na binibigyan ng pagkakataon, dakilang pagkakataon, amen, pribileyo mga minamahal, amen, yung kalayaan na tayo po mga minamahal, amen, ay patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Amen. Napakabuti. Sapagkat tayo po mga minamahal ay pinagpala sa dami-rami ng tao sa buong mundo. Amen. Billions. Amen. Isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos upang atin siyang paglingkuran. Amen. Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, pilay nakalakad, amen, mga kitugi nilinis ng ating dakilang Diyos, amen. Kaya anong ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, amen. Binago ang ating buhay, higit sa lahat, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Anong ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos? Ang tanging ating magagawa, mga minamahal. Amen. Sapagkat ipunin man buong kayamanan ng sanlibutan, hindi pa rin sapat upang bayaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Kahit ang ating tanging magagawa ay ang patuloy na dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Amen. Huwag po tayong a-absent mga minamahal. Amen. Bilang pasasalamat natin po sa ating pong pinakamamahalapang Diyos. Amen. Na sa ating pong pagdalo, amen, tayo po ay magpupuri sa ating dakilang Diyos. Pupurihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, buong lakas, ng buong kaluluwa, mga minamahal. Amen. Sapagkat sa pagpupuri, ito po ay nakalulugod sa ating dakilang Diyos. Sa langit po, walang tigil. Hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit kung tayo po ay magpupuri, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos mananahan sa ating kalagitnaan. Siya'y kikilos sa ating kalagitnaan. Kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating kailangan ng kailangan. Amen. Ito'y ating tagumpay, mga minamahal, kapag ating nadama ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan po. Meron tayong mga problema, nasa pagsubok, anumang ating pinagdaraanan, anumang ating kalagayan, mga minamahal. Amen? Magpuri tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sapagkat ang puno, habang nagpupuri ang puno, mga minamahal, amen, nalalaglag ang matuyong dahon, mga tuyong sanga. Yung ating mga problema, mga suliranin, mga karamdaman, matutulad po doon sa mga tuyong sanga at mga tuyong dahon na nalalaglag kapag nagpupuri, mga minamahal. Amen? Kahit bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay hinihiling, tumayo o kaya ay lumuhod, ipikit ang mga mata, itaas ang mga kamay, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat muli, Malapinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, Malapinoon, sa mga pagpapala at biyaya pinagkakalmo sa bawat isa sa amin. Hallelujah! At sa dakilang pagkakataon, prebeleo, o Malapinoon, lalo na po sa iyong abang lingkod sa kalayaan, na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi, o Malapinoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga nagawang kasalanan, sa mga bagay na hindi kalugod-lugod sa iyong harapan, o Malapinoon. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, hallelujah, bawat yugto na iyong banal na gawain, sa mga congregational singing, joyful solemn, sa mga beloved song leader, beloved assist, sa mga minamahal naming kapatid, Malapinoon, na magpapatutuo, samahan mo po sila, maging sa mga kukuha na magpapatutuo, sa mag-a-assist, sa magpapatutuo, sa mga espesyal na awitin na iaalin, mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Children Choir, Beloved Adult Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Jesus, Finest Generation Choir, Malapinoon. Mahabag ka po sa bawat sa amin, o Malapinoon, kailangan ka namin, hallelujah. Langisan mo po, Malapinoon, bawat papuring awitin aming iaalis yung joyful solemn, o Malapinoon, maging sa mga magsusolo na mabibigyan ng pagkakataon. Samahan mo po sila, o Malapinoon, gamitin mo pong daluyan na masaganang pagpapala. Hipuin mo po ang puso, o Malapinoon, ng bawat nag-aalinlangan sa aming mga minamahal mga kapatid sa pagbibigay ng kalagisapong bahagi at handog. Kabagan mo po sila, Malapinoon, bigyan mo po sila ng pagkakataon makasunod sa iyong banal na kalooban sa pagbibigay ng may katapatan, o Malapinoon. At bigyan mo po ng pagkakakitaan, o Malapinoon, negosyo, trabaho, mga mananampalataya na nais magbigay, subalit walang may pagkaloob. Pagpalain mo po yung matatapat ng mga anak, ibalik mo po billion-trillion tayong pagpapala sa bawat isa sa kanila, physical, material, spiritual, bless. At higit sa lahat, o Malapinoon, sa aming pinagpalang mga ral sa araw na ito, Malapinoon, pagpalain mo po, ikaw po magbigay, hallelujah, ng mensahe. Langisan mo po ito, Malapinoon, lakipan mo po ng kapangyarihan, gamitin mo po siyang, Malapinoon, daluyan ng masaganang pagpapala, buksan mo po pang-unawa, kaisipan, o Malapinoon, ng mga tagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ito'y tumimo sa kanilang mga puso, ito'y manatili, maipamuhay yung banal na salita, Malapinoon. Aming mga minamahal, mga kapatid na naglalakbay patungo po sa banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, ingatan mo po sila, Malapinoon. I-provide mo po sila ang kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. At sa pagkalatag dalangin na aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at narito po ang ating beloved elder, beloved brother John Aquino, para po sa atin po mga papuring awitin. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Alpine. Praise God. Sa oras na may namahal, bago tayo mag-awitan ng masayang awit, tayo pumawit mo ng sang malumanay na awit sa ating pinakamahal pa Jesus. Praise God. QG. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin iisluhan, ang mga
sa ngalan mo kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapala. Ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, sunod librihan, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we gotta obey your spirit, work within us. As we gotta obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. That steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. Here on you every morning, and you every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness, O Lord. Lord, hallelujah. Greetings thy faithfulness. Empress, Lord, hallelujah. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come what may. That sweet old song will I obey. Live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will and bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, dance will and bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come what way. That sweet old spirit will I obey. I live for those Jesus,
day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I'm blessed thee. The loving kindness is better than life. Lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I'm blessed thee. Lift my hands up unto thy name. I live for Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day. Sweet Holy Spirit, will I obey? I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I'm blessed thee. The loving kindness is better than life. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is alone. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is alone. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is alone. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is alone. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. The storm louder get the sky, whatever lead round. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's the people around, such the people around. I can count on you to the very end. The storm louder against the sky, but the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail.
I'll just keep thirsting my Lord as I walk alone. I'll just keep thirsting my Lord. Forgive me some. The storm louder in the sky would ever be drowned. I'll just keep thirsting my Lord. He would never well and sweet for breath, such sweet for breath. I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky would I heavily drown. I'll just keep thirsting my Lord. He would never fail. I'll just keep thirsting my Lord as I walk alone. I'll just keep thirsting my Lord. Forgive me some. The storm louder in the sky, but I haven't been drowned. I'll just keep thirsting my Lord. He would never well and sweet for breath, such sweet for breath. I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky, oh, the heavenly drown. I'll just keep thirsting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, loving more and more. Jesus save and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus,
sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me, He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the light, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the light, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, He had been sweetened to save my weary soul. And know that but Jesus came to me, in my grace I read. Now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sin, He had been sweetened to save my weary soul. And know that but Jesus came to me, in by His grace I read. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since save my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said and never be whole, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Then save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Said I'd never be whole, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher brimly preached the gospel too. He said you must repent. Sit down the side. Oh, now it's different. Oh, so different now.
now, it's different now. Since my soul, it's different now. Past the light of hope, said and handed me home. But Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. Once I was lost and sin, I have the peace with it to save my weary soul. And Lord, but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. It's different now. Since my soul, it's different now. Past the light of hope, said and never be home. But Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. You lay your hand, the might and hold her hand. Lay your one and the four hands on the prairie. Lord, you move the mountain, raise up the mountain, by the Lord, your mighty hand on me. You lay your hand, the mighty hold her hand. Lay your one, the four hands on the prairie. Lord, you move all the mountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the cloud to give us a life without end. You have the earth in your command, Lord. Holy, keep your precious hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the cloud to give us life. Mountain peak, you have the earth and the sky in your command, Lord. Holy, keep your precious hand on me. You lay your hand in mine and hold her hand. Lay your one and the four hands on the prairie. Lord, you do for the valley, raise out the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the cloud, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the cloud to keep us life without a lead. You have the earth and the sky in your command, Lord. Holy, keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, the mighty God who be. Your good angels from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise to God who's be born. Jesus, there's Jesus, the promise to God who be. There's happiness within my soul,
forget us will soon be to be part of His master plan. How glorious this will be! Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, the light on the top of my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. The end of I want you, and I don't burden. Just lead us far in heaven, close to you. Yes, Lord, hallelujah. Oh, gracious Lord, you've been that on must be behind. Oh, the must be out of spring, you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. They will lead us far in heaven, close to you. Yes, Lord, hallelujah. Empty out so long ago, I got a friend then. As time goes by, the love in my heart grows. You visit asking you much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven, close to you. Yes, Lord, hallelujah. Oh, precious Lord, you've been down on past the behind. Oh, there must be others where you and I. But you can, Lord, it's what I have you do. They will lead us far in heaven, close to you. So hallelujah. Oh, precious Lord, you've been that on past the behind. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. They will lead us far in heaven, close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the behind. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. They will lead us far in heaven, close to you. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great, so hallelujah, in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, yes, Lord, hallelujah, in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave all my soul. And to the old Lord, who will leave all my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee.
be the shame and in Israel over me. In another way, won't be shame. In another way, won't be shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient land in Israel over me. Show me Thou ways of, Thou ways so long. Teach me Thy paths, Thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient in triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient in triumph over me. And to the old Lord who will live on my soul. And to the old Lord who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient in triumph over me. Magmula na magkilala ka, ang buhay ko anong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad mo. Pinako mo mga kasalanan ko, at ngayon na iyong binago. Bilang ganis halin, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patuto sa dakila. Pag-ibig mo, oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Pinako mo mga kasalanan ko, at ako'y iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Pinako mo mga kasalanan ko, at ang ilog mo na iyong binago. Magmula na magkilala ka, ang buhay ko anong siya. Halin, magmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko.
Hinako mo mga kasalanan mo at nagulo iyong hinago. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang sangatula mo. Oh, hinako mo mga kasalanan mo at nagulo iyong hinago. Haling sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan. O ang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kapangha-mangha ang iyong mga gawain. Lord, hallelujah. Tayo'y liligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak ng si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang pabuburihan ko. Israel, tayo'y liligtas at tayo'y linubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Huwag ka na mga banong Kristo na ang iyong kasama. Panginoon iya'y bayat ipamamana sa iyo. Lutagad halibring ka hallelujah. Pagsabang subok ay hindi kanya papabayaan. Hanggat siyang nagkato, hindi kanya iwanan. Manampalataya
sa nag-isang islang himala. Walang bagay na di niya kay gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ang paligid. Mga may humatali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay handa lang ang kanyang pagbabalik sa mundo. Pananampalataya sa nag-isang islang himala. Walang bagay na di niya kay gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanya na mabuhin sa'yo. Oh, search the old hand and hold my heart. Right the end of my Lord, and see if there is some way and reason be. It's been the way all along. It's been the way all along. It's been the way everlasting. Oh, search the old hand and hold my heart. Find the end of my Lord, and see there is some and reason be. It's been the way along. It's been the way along. It's been the way everlasting. Gusting bubuin kita, o Panginoon, sa iyong nabulihan. Itataas ang iyong manilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatuloy sa aming buhay. Papalakpakan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong panilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. You left me up from the Maui. He planted my feet out of the sun, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be up, let it be up. Under my way, He planted my feet out of the sun, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be up, happy, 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 slow. Happy now, praise God, I'm a Christian. To Him is the
I want you to go. How happy and I, oh, I'm so happy, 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 happy that go. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy that go. We can have a reason to live in this world. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy that oh, Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think, and I will say, yes, I will say what you want me to say. Yes, Lord, tell me, you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to say, what to do. We're having to go through the bring a hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Amen, look at hallelujah. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will have what you ask. He will tell us what to do, what to say, what to do, and how to go. Oh, napaka budi mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawan ng mahibig mo. Magbilang magsasalamat ang hiyang ko sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama ko sa aking paglalaban. Ngunit ang pag-ibig mo kailan ba'y langit tapat? Nagilang masasalamat ang hiyahan ko. Karapat-dapat na purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo para sa iyo ang aking hawigin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmula, lalo't higit ang pagtutunguhan. Subalit nang nakilala kita ng katotohanan at buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong bibigay, dulot mo'y magsaka ng buhay. Naghilang magsasalamat ang iyang lubong-bunan. Naghilang magsasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat na purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Dakilan masasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat na purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo para sa iyo ang aking hawigin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nakakala
at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon, ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dahilan sa salamat iyahan mo. Karapat-dapat ang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan ang ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking hawigin. Hindi naman sasayang lahat ng napagod na. Ako ay di na luluhan. Pamahilig ang luha sa aking mga mata. Ang kailangan na mangyari habang ko maging muli. Siya yung nakapili. At sa araw na yun, siya'y makakilig. Sa araw na yun, hinan mo ang langit at kay ganda. Basta mo naroon siya. Liwanag ay ang langit. Siya'y sisi kung magpakailanman magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoon, isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon, isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon. Sa lahat ng panahon, ibong lumilipat ay nagbubuhay. Bulaklak sa parang ay nagbubuhay. Ang alon sa dagat ay nagbubuhay. Ikaw ako tayong lahat ay magbuhay. Purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon. Sa lahat ng panahon, ibong lumilipat ay nagbubuhay. Sa dagat ay nagbubuhay. Ang alon sa dagat ay nagbubuhay. Ako, ikaw, tayong lahat ay magbuhay. Bigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus Trina, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Bigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Trina, purihin siya. Purihin siya. Purihin siya. Si Jesus Trina, ibong lumilipat ay nagbubuhay. At sa parang ay nagbubuhay. Ang halong sa dagat ay nagbubuhay. Ikaw, ako, tayong lahat ay magbuhay. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya.
nagbigay ng kagalangan. Siya, si Jesus Trina. At araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Iba ang Diyos ay buhay, iba ang Diyos ay buhay, iba ang Diyos ay buhay. Nagkaramang sa buong katawan, iba ang Diyos ay buhay, iba ang Diyos ay buhay, iba ang Diyos ay buhay. Nagkaramang sa buong katawan, nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa nagkaramang sa buong katawan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise, come to praise her name. We come to praise Him, we come to praise, we come to praise our God. He is hallelujah. Oh, glory, hallelujah is the coming for Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming for Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Who was the us, giving the life, giving the life, giving. Bless the Lord, the Father, giving the life. Jesus, giving the life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, from being said, from being said, from being. It's all over me. From being said, Jesus, from being said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's from being my soul. I'm singing and shouting for Jesus, sing me home. Some people understand me, Jesus, save my soul. It's one being, that's one being my soul. I'm singing, shouting for Jesus, save me home. Some people understand me, Jesus, save my soul. It's one being, that's one being my soul. I'm singing, shouting for Jesus, save me home. Some people understand me, Jesus, save me soul. This one be, that's one be my soul. I'm singing and shouting for Jesus, save me. Some people understand me, Jesus, save me soul. This one be my soul. It's the King of Kings, it's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King of Kings, He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And more than sweeter, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is
within me. Bless his soul. Bless the Lord, oh my soul. Lord, hapuri ka, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless his soul. Bless his soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalapit slap. Sabi ng praise the Lord and praise God. Tapos na po rin ang mamasayang awitin sa pinakamalapit sa praise God. Sa muro sa amin mahal, tuwi dulo ng salmong gawain maminamahal. Tuwi dadako na sa ating mga malumanay na awitin. Ito ay binibig pagkakataon ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved Alvin Reyes, and praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating po pinakamamalapay Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, tayo po, mga minamahal, ay muling manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat muli, malapit noon sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo ipinagkakalog mo po, lalong-lalo na sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, malapit noon nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang. Sa aming pong mga pagsalangsang umalapit noon, sa aming mga kahinaan na amin na pagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit noon, bawat papuring awitin aming iaalay sa iyo. Gamitin mo lamang pong daluyan ni masaganang pagpapalang iyong abang lingkod, umalapit noon. Aming isinasamo sa iyo, umalapit noon, kumilos ka sa aming kalagitnaan. Kailangan ka namin umalapit sa mga oras na ito. Iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, pupusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. At sa pangkalatang dalangin namin pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary. Just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced
and even though the whole world turn its back from me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. Hallelujah. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. You died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me.
Salamat po, Ama. Sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako nang may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yong pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay.
panghawakan mo, Ama. Di mahiwalay, palakarin mo ako. Nang may takot sa'yo, ang iyong alalayan, ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa talamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa talamhati at sakit. Ito'y aking titinisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa talamhati at sakit. Ito'y aking titinisin hanggang sa'yo magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa talamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko may kaguluhan, ang landas walang patutunguhan. Kaibigan, ano kaya ang kahantungan? Ngunit salamat, ako'y natagpuan, binigyan niya ng kapayapaan. Tanging kay Jesus ay mayroong tagumpay. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siyang tanging
Panginoon, magpakailan pa man. Hallelujah. At ngayon, sa aking buhay, sa tuwina, siya ay nagbabantay. Ang pag-ibig niya'y tunay na walang kapantay. Hindi na ako mangangamba, si Jesus laging kasama. Siya ay akin at ako sa Kanya. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang tanging Panginoon, magpakailan pa man. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang tanging Panginoon, magpakailan pa man. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatabo ang mga magsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon at kailanman sa iyo ay di mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang panglaw.
Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang santalan. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang santalan. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw.
sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon, at kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang sangtanglan. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nag-uulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawigin ko. Pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. At sa tuwi na ay makapiling ka. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid ko pagbabalik ko'y malapit na. Hanap sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig
sa aking dibdib. Pitig ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kita iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mo pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo ko'y ilig sa aking dibdib. Pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo ko'y ilig sa aking dibdib. Pitig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kita iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib. Pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang ibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ilig sa aking dibdib. Pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kita iniibig. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sakit ako maglilingkod sa'yo. Bakit ba ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabuuan
tugon at buhay ko'y laan sa iyo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko, hindi lagi ang dahilan kung bakit ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. And I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful
to seek and save the lost. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. We worship you, Almighty God. There is none like you. There is none like you. There is none like you. Oh, Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Jesus got into my heart, he got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm pretty glad. Oh, Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I pulled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind.
but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say Jesus got a hold of my life, and He wanted me gone. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and clean. Oh, Jesus got a hold of my life, and He wanted me go. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. And I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, amen, hallelujah. I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the worst of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the power of darkness underneath my feet. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. I will give Him glory. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Hallelujah. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from ashes, diamonds from dust. I have a new heart. He has my right. I was ashamed of Him, but now I proclaim Him. I tell my story. Yes, I will give Him glory. Amen, hallelujah. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Hallelujah. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King.
Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Even hallelujah. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Mayroon akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawan kahit na kanino man. Hindi ka niya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Amen, hallelujah. Kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinatuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Lahit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Amen, hallelujah. Ang katotohanan ang maghahari sa puso kong anong lumay. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin, hallelujah. Di kayang sukatin, di kayang isipin, ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin.
Panginoong Isus. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the water lifted me, now say, am I? I want to tell you that love lifted me, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else to tell. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else to tell. Love lifted me. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, hallelujah. Like the Bible said, well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, amen, hallelujah. Like the Bible said, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible said, when I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible say, may bahay ako sa langit, handa sa akin, amen, hallelujah. Naroon na, puso ko'y masaya, may bahay ako sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Hallelujah. Presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. All over me it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. And Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling
it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus make me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling and it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus make me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang pinakmataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. And we give double honor to our beloved parents and the Lord. And we always cherish the blessed teachings and preachings of our dearly beloved Evangelist Pastor Valdez Almeda and our beloved Assistant Pastor Lina Almeda. Hallelujah. Greetings to the beloved Almeda children. Hallelujah. Almeda family. Hallelujah. At ako rin po ibabati sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Hallelujah. Sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vines here. Hallelujah. Ako rin po ibabati sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers, hallelujah, maging sa ating mga bisita, hallelujah, hallelujah, maging sa ating mga, hallelujah, ating mga kababayan, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. By the way, minamahal sa ating mga beloved visitor, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po na ito po pinangunahan ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeda. Ang inyong pagparito, maging inyong sa ating mga beloved viewers, ang inyong panunood, hallelujah, yan po ay hindi disgrasya, bagkus yan ay grasya na nagmumula sa Diyos. Tunay minamahal na kayo kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon upang inyong makita ang mga kamanghamangang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Man, praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Ang gawain ng Jesus Miracle Crusade sa buong maghapon na ito, minamahal, wala tayong ibang gagawin kundi pupurihin ng marilag at banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya laging ihanda yung ating mga palakpak, minamahal. Huwag natin pigilan niya, minamahal. Huwag nating tipirin yung ating pagpalakpak, minamahal. Yung ating pagpapalakpak, minamahal. Yung ating mga karamdaman niya, mga magpapagpagan lahat yan, matatanggal lahat yan, minamahal. Magiging ating paghiyaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Yan ay talagang grabing pagpupuri na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah, tunay minamahal. At sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, na talagang magpapahayag ng kanilang mga buhay na patotoo, hallelujah, na kung saan dati-dati minamahal na nandun ng grabing kagulo ng buhay, minamahal, talagang walang direksyon ng buhay, hindi na akalain na may bukas pa, minamahal. Ngunit nandyan ang kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating mga beloved visitor, maging ating beloved viewers, ang inyong makikita na magbabahagi at inyong mapapakinggan, hallelujah, ang mga grabing kamanghang-manghang gawa ng ating dakilang Diyos. Ang mga magpapatotoo dyan, minamahal, ay wala pong binayaran po dyan, minamahal. Hindi po yan scripted, minamahal, hallelujah. Lahat yan ay mga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kung nais nyo, minamahal, maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah, dumalo kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon at kayo mismo ang magiging saksi. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tunay minamahal, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, talagang ihayag na mabuti ang mga kabutihan ng ating dakilang Diyos. Yan ang ating obligasyon, minamahal, kung hanggat sa ngayon, minamahal, ay nandito pa tayo, minamahal. Dahil kung hindi sana dyan, minamahal, nandun na sana tayo sa piling ng pinakamamahal na Panginoon. Bagkos, sabi ng pinakamamahal na Panginoon, tayo po'y ginagawa pang ilaw, minamahal. Dahil marami pang tatawagin talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ating mga kababayan na nandyan, minamahal, sa kahirapan, sa lusak ng nandun ng grabing mga di maintindihan ng mga buhay-buhay, minamahal. Ganyan din tayo dati, minamahal. Talagang nandun, hindi natin alam kung saan tayo susuot, minamahal. Hallelujah.
Ngunit salamat sa dakilang Diyos na talagang grabing nahabag po sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po minamahal, talagang sabi nga ng banal na kasulatan, huwag daw nating ikahiya, maging ang pagpapahayag ng mga buhay na patotoo. Hallelujah, dahil yan ay gawa, actually talagang yan ay hindi patotoo ng mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng buhay na patotoo, bagkos yan ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga ng ikalawang Timoteo, 1:8, na huwag mong ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon. Ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan mo natin bilang kamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kung minamahal, talagang huwag natin ikahiya minamahal. Bagkos ingatan natin yung minamahal. Hallelujah. Dahil yan ay grabing panghawakan natin yung minamahal. Dahil yan ang ipinakita sa atin ng Diyos, ibinigay sa atin ng Diyos upang talagang ating makilala ang ating Diyos na may pinakamakapangyarihan sa lahat. Yan ang magiging gabay natin patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin bilang kamamahal na Panginoon. And praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong banggitin ng ating mga minamahal na kapatid na mapapalad po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo at mangyari lamang po naman mahal na kapag yun narinig yung pangalan, maghanda talaga minamahal. At tunay po minamahal, talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Ito po ay pagkakataon niya minamahal upang lulhatiin, purihin at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ating po pinagahanda ng ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved Brother J.R. Serafica. At ang pangalawa po ang ating beloved sister Norma Bilwan. Ang pangatlo po ang ating beloved Brother George Bigaong. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Jelly Ferrer. Ang pang-lima po ang ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Marte Sardido. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po minamahal na nandiyan po ganyan. Grabe kabuti ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ating samantalang pagkakataon ito minamahal. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother J.R. Serafica. At ating po pinaghahanda rin ng ating beloved adult choir. And praise the Lord. Sound. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah. Sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ating pong kagalang-galang mga pastor, Will Rosada Almeida sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, hallelujah. Pagbati rin po mga minamahal, hallelujah, sa ating pong assistant pastor, Lina si Kumon Almeida, mga minamahal, hallelujah. Magitin po sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, sa ating mga live broadcast viewers, mga minamahal, hallelujah, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, sa kapwa ko elder, mga minamahal, hallelujah, magitin po sa mga nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, hallelujah, sa mapagpalang umaga po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nais ko lang po minamahal pasalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Dahil po mga minamahal nung Webis po, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan mga minamahal, hallelujah, na kami po, mga minamahal, ay nag-deliver, mga minamahal, sa dago po ng San Manuel, mga minamahal. Diyan po na party, mga minamahal, ay kabundukan na po yan, mga minamahal. Hallelujah, sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, nag-deliver po kami dyan, mga minamahal, yung minidam, mga minamahal na aking minamaniho, mga minamahal. Hallelujah, may karga-karga po yan, mga minamahal, ng 400 pesos po na kahoy, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, nandyan mga minamahal na kami po ay pababa, mga minamahal, palusong po yan, mga minamahal. Hallelujah, kami ay makakababa, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kapag kami na ay aakyat, mga minamahal, hindi po yan mag-aakyat, mga minamahal.
Hallelujah. Nandyan mga minamahal, alanganin ng po sa oras, mga minamahal, ang aming pag-deliver, mga minamahal, umabot po kami, yung uwiin po, mga minamahal, hallelujah, ng mga trabador, mga minamahal, ay alas 4, mga minamahal, at dumating po kami doon, mga minamahal, ay alas 4:30 na po, mga minamahal. Madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, bago kami pumunta, tinawagan po namin yung, hallelujah, yung engineer, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, may isa na tao doon na naghihintay, driver ng dump truck, mga minamahal, para doon po namin ilagay, mga minamahal, yung aming i-deliver na kahoy, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, inabutan po kami, mga minamahal, ng magdidilim na, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, nung kami ay natapos na, mga minamahal, hallelujah, sa pagdiskarga, mga minamahal, hallelujah, yung nakakababa doon na nagdi-deliver, mga minamahal, kahit tin-wheeler, kahit purwal, kahit yung mga malalaking truck, mga minamahal, hindi po yan makaakyat dahil po sa dulas, mga minamahal, hallelujah, nung daraanan, mga minamahal, kapag aakyat na po yung mga truck, mga minamahal, tinutulak po yan ng bako, mga minamahal, para lang makaahon, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, nung unang deliver namin, yung araw na yun, mga minamahal, 2 beses po kaming nag-deliver, mga minamahal. Nung unang deliver po namin, mga minamahal, nakaakyat po yung truck, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, nung pangalawang deliver namin, dahil linabot kami ng oras na yun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung sinubukan ko uli, mga minamahal. Hallelujah. Unang bisis, 2 bisis, mga minamahal. Pangatlong bisis, hindi po nakaakyat yung truck, mga minamahal. Nag-aalala na po kami, mga minamahal, dahil madilim na, mga minamahal. Hallelujah. Sabi, yung pinaglagyan namin na dump truck, mga minamahal, hallelujah, nilagyan po namin yan ng tali, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, yung tali, mga minamahal, 2 bisis po yan nabali, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, hallelujah, nag-aalala na po kami, mga minamahal, dahil yung sa lugar na yun, sa bundok, mga minamahal, wala pong ilaw, mga minamahal. Baka doon na po kami matulog, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, may pinaisip ang ating dakilang Diyos sa amin, mga minamahal. Hallelujah, binigyan po namin ng bato, mga minamahal, uli, yung nilagyan po namin ng karga uli, mga minamahal, hallelujah, yung minidam, mga minamahal, para maglagyan lang po yung bigat, mga minamahal, kumapit, mga minamahal. Hallelujah, subalit ano po, mga minamahal, bago po ako, mga minamahal, bumilo, mga minamahal, na nakasigunda ako, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, kailangan ka namin sa oras na ito. Mga sabi kong ganoon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nung ako'y bumilo na, mga minamahal, hallelujah, nagtaka ako, mga minamahal, bakit sobrang bilis, mga minamahal. Nakaahon po yan, mga minamahal, sabi ko, Praise the Lord, hallelujah, Panginoon, mga minamahal. Hindi mo pinintulutan na kami matulog doon, mga minamahal, dahil nung unang deliver namin, mga minamahal, yung aking bayaw, mga minamahal, nakakita ng ahas doon, mga minamahal, na tumatawid po doon sa ilog, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, iba yung pakiramdam ko talaga, mga minamahal, nung hallelujah, paakyat na po yung truck, mga minamahal, parang may nagtutulak, napakabilis niya, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Praise Jesus, the Lord, mga minamahal. hallelujah. Hallelujah, sabi ko sa akin, bayaw, mga minamahal, nung bago ako umahon, mga minamahal, binanggit ko, mahal na Panginoong Jesus, kailangan ka namin ngayon, mga minamahal. Subalit, gano'ng katotoo ang Diyos na buhay, Right, mga amen. minamahal, Praise the Lord, na ating hallelujah. pinaglilingkuran, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal. Hallelujah, at aking di maalala, mga minamahal, wala pa po ako sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, ang dinanas po, mga minamahal, hallelujah, nung wala pa po ako sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Napakagulo ng aking buhay, mga minamahal, hallelujah. Suga pa ako sa alak, mga minamahal. Hallelujah, wala po akong tinatanggian, maging matandaan, natatawag sa akin, mga minamahal, uupo ako, mga minamahal. Hallelujah, naging sunog, baga din po ako, mga minamahal, sa paninigarilyo, mga minamahal, hanggang gumagamit din po ako, mga minamahal, hallelujah, ng marijuana nung araw, mga minamahal. Hallelujah, sa pag-inom ko ng alak, mga minamahal, iinom kami ng umaga, iinom kami ng tanghali, mga minamahal, may iinom uli kami ng gabi, mga minamahal. Paggising sa umaga, iinom uli, mga minamahal. Ganun, mga minamahal, hanggang mga minamahal, nagkasugat-sugat na yung aking lamang loob, mga minamahal. Nagsusuka ako ng dugo, mga minamahal, sa tuwing ako'y nagdudura, mga minamahal, pasintabi po sa mga kumakain, mga minamahal, may matigas na po, mga minamahal. Hallelujah, subalit, mga minamahal, aking naalala, mga minamahal, dahil bata pa lamang po ako, mga minamahal.
Kung di ko nagkakamali, grade 3 pa lamang ako noon, mga minamahal. Sinaman ako ng aking bayaw sa dakot ng Lingayen, mga minamahal. Hallelujah, doon pa sa may school, mga minamahal, sa Central, mga minamahal. Naalala ko, mga minamahal, dahil yung unang nakadalo ako, mga iba ang aking kagalakan. Nakita ko ang mga bata, puro nakaputi. Nakita ko ang mga kapatiran, puro nakaputi, mga minamahal. Iba ang aking kagalakan. Sabi ko sa aking sarili, kahit ako'y bata, parang nasa langit na ako. Mga minamahal, iba ang kasiyahan, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nadarama ng iyong abang lingkod, mga minamahal. Na madaling sabi, mga minamahal, yung aking karamdaman na pagsuka ng dugo, mga minamahal. Hallelujah. Bilang mga nanay, mga minamahal, ang aking mahal na nanay, mga minamahal. Hallelujah. Dinala po ako sa doktor, mga minamahal, upang ipa-check up ako, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal. Hallelujah, sabi sa akin, mga minamahal, dahil sa pag-inom ko daw ng alak na walang laman ang tiyan, nagkasugat-sugat na ang aking lamang loob, mga minamahal. Hallelujah, doon ko naalala ang banal na gawain ito, mga minamahal. Hallelujah, sabi ko sa aking mga kapatid, mga minamahal, ang una na naglilingkod, mga minamahal. Hallelujah, dalhin niyo ako sa pastoral para ako ipanalangin, mga minamahal. Subalit, yung pina-check up ko ng aking mahal na ina, yung gamot, hindi ko yan tinik, mga minamahal. Hallelujah, nung pagpunta namin ng pastoral, ako'y nilihan, mga minamahal na mga manggagawa, mga minamahal, at sa una panalangin na ating kagalang-galang mala Pastor Will Sada Almeida. Dumaan yung linggo, mga minamahal, yung aking karamdaman na pagsuka ng dugo, walang gamot na ginamit, pinagaling ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal, sa aking mga pakikipagbarkada na pasama rin po ako, mga minamahal, sa fraternity, mga minamahal, na dyan, mga minamahal, hirap, mga minamahal, ang kumalas, mga minamahal. Hallelujah, grabing farewell, mga minamahal, ang gagawin sa iyo bago ka kumalas, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, sa aking pakikipagbarkada na pasama rin po ako sa isang patayan, mga minamahal. Hallelujah, sanhin ang aking pagkakukulong, mga minamahal, ng 4 na buwan mahigit, mga minamahal. Hallelujah, subalit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, pag hindi po, mga minamahal. Hanggang ako'y nakapag-asawa, napakagulo ng aking buhay, mga minamahal. Dala-dala ko pa rin ang aking bisyo, mga minamahal. Hallelujah, grabe ang pag-aaway namin ng aking mahal na asawa, mga minamahal. Dumating pa nga po yun sa time, mga minamahal, na pisikalan na, mga minamahal. Hallelujah, hindi ko inaasahan, mga minamahal, yung aking mahal na asawa, mga minamahal. Isasabit niya ang kanyang liig, mga minamahal. Hallelujah, subalit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Maginding sa dami ng aking nakaaway, may pagbabanta sa aking buhay, mga minamahal. Hallelujah, sabi sa akin, mga minamahal, ibang sikta, ibang pananampalataya, nagtaka ako bakit ganun ang binitawang salita. Sabi sa akin, kung kahit saan ka magtago, kayang-kaya ka naming hanapin, mga minamahal. Mayroon yung pagbabanta dahil yung saninang aming pagkakakulong, mga minamahal, yung aking kasama napatay niya, mga minamahal, at yung hallelujah, nag-ampon pa, mga minamahal, isang general, mga minamahal. Kaya ganun ang pagbanta sa aming buhay, mga minamahal. Hallelujah, subalit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi na tuloy-tuloy yung pagbanta sa akin, maging sa pagbiti, pagsabit, mga minamahal, ng liig ng aking mahal na asawa, dahil may plano pala ang mahal na Panginoon sa Right, amen. bawat Praise isa the sa Lord. aming mga Hallelujah. minamahal. Kami pala magkakakilala sa ministeryong Praise ito, the mga Lord. minamahal. Hallelujah, hallelujah. Yung dati napakagulo ng buhay, mga minamahal. Yung dati grabing hirap ng pamumuhay, mga minamahal. Hallelujah. Kakainin namin sa umaga na aking iluluto, kakainin pa namin ng tanghali, kakainin pa namin ng gabi, at kung mayroon pa, kakainin pa namin yung pagdating ng umaga uli, mga minamahal. Grabing hirap, mga minamahal. Subalit nung kami nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, hindi man kami karapat dapat sa unat panalangin natin kagalang-galang mala Pastor Will Sada Almeida, narinig ko ang bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah, bagamat nandyan pa sa kahirapan bilang baguhan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, hindi ko pinakinggan, mga minamahal, yung mga bagay na aking naririnig. Dumating pa nga sa time, mga minamahal, sabi ng aking mahal na asawa, kukunti ang ating pera. Hallelujah, wala na tayong pambili sa susunod, mga minamahal. Kapag mga minamahal, ibinigay ko pa yung dapat, mga minamahal. Subalit hindi ko yung pinakinggan, mga minamahal. Pinakinggan ko kung ano yung laman ng aking puso, mga minamahal. Hallelujah. Yung aking tahanan, mga minamahal, na napakaliit, lupa pala po yung loob, bagamat simento, mga minamahal. Hallelujah. Walang poste, mga minamahal. Kunting lindol, marahil mabiding, magiba, mga minamahal. Subalit totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, Diyos na mapagpala sa ministeryo Right, amen. ito. Praise the Lord. Mga Hallelujah. minamahal, hallelujah.
Yung dating hirap ang buhay, mga minamahal, dahil sa pagsunod sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, hindi namin namalayan, mga minamahal, unti-unti na pala kaming pinagpapalat ng buhay. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na dati-rati, mga minamahal, ultimo bisikleta, hindi ako makabili, mga minamahal. Subalit ngayon, mga minamahal, binigyan kami ng negosyo. Ng Right, mahal na praise the Lord. Panginoon, Hallelujah, hallelujah. mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, sa negosyo na yan, mga minamahal, umabot yan na magdadalawang taon, mga minamahal. Hallelujah, batid ko ang aming kinikita, mga minamahal. Hallelujah, subalit mga minamahal, narinig ko sa isang patutuo, kung gusto bang pagpalain, huwag kang makontento sa 20%. Gawing mong 30%, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sinabi ko sa aking mahal na asawa, hallelujah, sabi ko, gawin din natin, mga minamahal, yung 30%, mga minamahal, o kaya higitan pa natin. Sabi ko ganun. Alam niyo po, mga minamahal, pinaplano pa lamang namin, mga minamahal, yung isang truck na alam ko na yung kikitain kapag ito'y umabot ng 2 linggo, mga minamahal. Alam niyo, hindi lang ginawang doble na mahal na Panginoong Isus ang tubo, mga minamahal. Ginawa pang triple, ginawa pang full plate. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ganyan katotoo ang ating Diyos, mga minamahal, na ating pinaglilingkuran sa ministeryo ito. Kaya salamat Right, sa amen. mahal na Panginoon, maging sa kagalingan ng aking mahal na asawa. Mahigit 1 taon yan, mga minamahal. Hirap lumakad, mga minamahal. Hirap bumangon, mga minamahal. Ultimo, maligo sa kanyang sarili, hindi siya makaligo, mga minamahal. Subalit nagtiwala kami sa buhay ng Diyos na aming nakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Dumating pa yung pag-uusig, mga minamahal, ng kanyang mahal na nanay, mga minamahal. That time, hindi pa dumadalo, mga minamahal, ang kanyang bilabad nanay, ang kanyang bilabad tatay. May pira naman kayo. Hindi may pakamutang yung mahal na asawa, mga minamahal. Sabi sa amin, mga minamahal, subalit pinanindigan namin, mga minamahal, ang pananampalataya na aming nakilala sa ministeryong ito, Right, mga amen. minamahal. Praise the Lord. Pagdating ng mahigit 1 taon, mga minamahal, ipinagkaloob ng mahal na Panginoong Isus ang aming inaasam-asam na kagalingan. Praise the Lord. mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa lahat ng pagpapala, mula po sa pagpapalang pisikal, material, pinansyal, lalugit ang pagpapalang espiritual. Ang kaya lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon ko lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder at ating beloved brother J.R. Serafica sa pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Ganyan kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Palakpakan muli natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe, minamahal. Grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Imagine, grabe, wala nang direksyon ng buhay, naging grabing hirap naman mahal, naging patapon ng buhay man mahal. Hallelujah. Grabing gulo ng buhay man mahal. Kung titignan talaga, wala nang direksyon man mahal. Ngunit talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryong ito ay tunay na Diyos na mahabagin at Diyos na mapagpala. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. At habang nag-aanda po ang ating beloved adult square, tayo na tumuhit magpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalakad, nakakitang mga mula, masasamang espiritu pinalayas. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong
nagpala, pagkat kami naniwala sa iyong salita, o aming Diyos na dakila. At purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpuri, di kami mapapagod. At purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa, pagpupuri, di kami mapapagod. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Manatili po tayo nakatayo manmahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan
ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas, at kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasahan, pagkat sa'yo ko lang natagpuan tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko't ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas, at kailanman, at samba ko'y iaalay. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kunin na ang pagkabuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Walang hanggan kita Walang hanggan ka namin pupurihin, mahal na Panginoon. Hallelujah. sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Hallelujah, Buong hallelujah, laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Nais kong ika'y maranasan, Praise the Lord. pag-ilis mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas, at kailanman, at samba ko'y Purihin ka, iaalay. mahal na Panginoon. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso ko ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang
laman ng puso kong ito ang mamalag. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Kung laman ng puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay napakabuti ng ating Diyos. Hallelujah. Grabe, sagana sa kahabagan ng ating dakilang Diyos. Muli pa natin palakpakan ang ating buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo pituloy-tuloy na po mamamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong pinagkakaloob. Amen. Praise the Lord. Ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Bilwan. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother George Bigao. Muli palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mahal na kapatid. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus Amen. po Praise the Lord. lamang. Hallelujah. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako'y nagpapaabot po ng magandang, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Andito po ako sa iyong harapan upang maipahayag ko po ang kabutihan na ating pinakamamahal na Jesus na ginawa po sa aming buhay. Alam niyo po, nang wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo po noon na halos ako po nakikibarkada po. Uminom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking bilabad. Ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa aking puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo na nalis po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pagmamara po, pinalitan niyo ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi rin po ako marunong na ganito, magsuot ng ganitong mahaba na ka-short na kapantalon. Alam niyo po lahat yan, inalis po, binago po ako. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po ng year 1998 po, mayroon po akong karamdaman po na ang symptoms po, ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po. Dahil dumating po sa punto na talaga, dahil napakababa na po ang aking dugo, dahil noon po talaga hindi ko po sinasabi na ako pinag-bleeding. Isang buwan na po, yan, talagang dumating po na talaga halos talagang naubusan po ako ng dugo. Dumating na punto na wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po ang ginawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makakita, makahinga. Sa oras na po na yun, talagang ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Na bagaman dyan po ang aking mga kapatid, hindi pa po
sila safe, takot po sila, pero hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako itakbo sa ospital. Alam niyo po, itinakbo po ako sa ospital dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang ako piniraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po, mayroon pong bukol na sumasama po na talagang napakalaki po. Kasing laki po ng sibuyas, yung malaki po. Alam niyo po, nandyan po na talagang ako po talagang in-examine po, in-ultrasound. Alam niyo po, talagang nakita po, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Hanggang patuloy po yan. Nandun po ako, talagang inobserbahan po ako, in-examine. Talagang ginawa ng lahat ng kaparahan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang lumabas na naman po sa examine po na sabi po ng doktor, ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil ang akala ko po noon, magmamamatay ka, wala na po. Pero kung may plano pala ang mahal na Jesus, Amen. dahil Praise the higit po ang pagpapala po na kaligtasan po pala. Kaya nandun po, sabi ko po sa aking bilabad na ate, sabi ko po sa kanya, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, dahil sabi ko maliliit pa po ang aking mga anak. Pag ako'y namatay, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, hallelujah, praise the Lord. Kaya andyan po, nandun nga po ako. Alam niyo po, dahil marami pong gamot na ibinigay, sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay. Nagbumugbog po ako. Lagi po ako umiyak. Andun lang po. Halos takot po akong gumalaw. Nakahiga lang po ako. Pinasyalan po ako ng aking bilabo dati na sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo. Sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya, sabi ko po, dahil takot na takot po akong tangang gumalaw. Sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, dahil mahina po ako, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, basta sumama ka. Sabi niya, pinuunlakan ko po ang sumama po sa kanya. Alam niyo po, ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lugban po, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po yung nagpupuri po, sumabay po ako. Talagang nadyan na nagpuri na rin po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord. Nalakas po Hallelujah, ako hallelujah. ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya asdyan po, hallelujah. Ako po ay nagpatuloy po sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa gawagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved gagawa ang sakit ko pong cancer sa matris. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Dahil sa year 1998 na yan, hanggang sa mga oras na ito, 2025 po, alam niyo po, taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, hindi pa po yan tapos dahil nung baguhan po ako, talagang maraming pag-uusig po. Dahil napakahirap po ang aming buhay. Ang aming bahay, butas-butas po yan, kawayan lang po. Saka, yung lupa, ang sahig po namin lupa, talagang butas-butas din po ang dingding. Nababasa po kami tuwing umuulan. Alam niyo po, dumadalo po ako, sabi po nila kung saan daw po kami kumukuha ng pagkain, pamasahe, dahil dalo na po kaming dalo. Kasama ko po ang aking mga anak, aking apo. Talagang nilalakad po namin yan hanggang sa highway po, kahit overnight po yan.
andyan, di po ako tumigil, nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Alam niyo po, ngayon po, ang aming bahay, pinalitan na rin po ng bato. Talagang Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kahit isang gamit po namin, dahil talagang hindi ko po, talagang wala po talaga kami, kahit isang gamit, wala po. Talagang wala po kami sinasakyan noon. Pero ngayon po, pinagkalooban niya po akong motor na may sidecar. Praise the Lord. Yan po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil marami pong pagpapala kung Right, amen. isasahin ko po. Marami. Ang aking anak din po, siya po'y kinagat ng ahas. Alam niyo po, alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12, pumunta po sa aming bahay. Nakadrive pa po ng kanyang motor na pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalam yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Pero ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa aking bilabid manugang na siya po talagang kasama po noong nakarang linggo po. Dati po yun, mayroon po siyang bato sa abdo. Talagang payat na payat po yun. Di po yan nakakain noon. Talagang dilaw po ang kanyang kulay dahil nung nandun po sa Maynila po talagang marami din pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, niresitahan din po siya ng apple cider, nakatatlong galon po yun. Talagang wala pa po siyang kagalingan. Yun po ang sanhi po na nanilaw po talagang humina po ang kanyang katawan, payat na payat. Nung sabi ko po sa kanya, magbakasyon ka, isasama ka namin dito sa gawain, dito sa San Carlos. Sabi po namin yun po, talagang nag-resign po sa kanyang trabaho. Pumunta po dito, isinama po namin dito, pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, sa 6 months po yan na nanatili po, kasama po namin overnight, Sunday, Wednesday, talagang dyan kasama po namin. Nung nainip na po, umalis na po, pumunta na po sa Maynila po, alam niyo po, siya po nagpa-ultrasound muli, alam niyo po, nung pagka-ultrasound po nakita po, wala na po, clear na po ang kanyang Praise the ultrasound. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nilusaw na po ang ating Praise the Lord. pinakamamahal na po Jesus ang kanyang bato sa abdo. Kaya malaking pagpapala po, hindi lang Right, pagpapala amen. yan po. Higit magpatuloy po tayo sa paglilingkod. Dahil Right, po, amen. talaga, malapit na po ang babalik po ang ating pinakamamahal na Jesus. Dahil nakikita po natin, iba na ang panahon ngayon. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po talagang dyan, napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sana'y kahabagan tayo, panghawagan po tayong lahat na makapagpatuloy po sa paglilingkod. Right, amen. Sa kalooban po na ating pinakamamahal na Jesus, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mabiyayang pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po naman. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Bilwan sa pinagpalang buhay na patutong. Grabe man mahal. Siksik liglig kung magpala talaga ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Grabe magpala. Ngayon sa kagalingan, maging sa mga ating kabubuhay man mahal, gaya ng patutuan natin mahal kapatid, sa kanilang masasakyan, papunta sa malang gawain, maging kanilang tahanan man mahal na dati, tumutulo din kahit sa loob man mahal, ang kanilang sahig lupa man mahal, ngunit sila'y pinagkalooban ng bahay na bato. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Sa totoo lang man mahal, grabing pagpapalang walang hindi ibibigay ang ating dakilang Diyos. Kung yung buhay nga niya na kaisa-isa man mahal kanyang ibinigay sa atin upang tayo magkaroon ng kaligtasan, gaano pa ang mga bagay na minamahal. Ngunit ang mga bagay na nating tinatamasa minamahal, yan ay bonus lamang minamahal, hallelujah. Ngunit ang grabing pagpapala, ang buhay na walang hanggan ay nilaan sa atin natin pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Last sumigaw na praise the Lord.
Amen, praise the Lord, hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patuto at ating na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved Brother George Bigaong. Amen, praise the Lord. At atin din pong pinaghahanda ang ating beloved children's choir. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakas na papuri, pagwalhati, pagdadakila, at ang tanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po Amen, praise the lamang. Lord, hallelujah, hallelujah. Pangalawa po, akin pong pinapaabot mga minamahal aking paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon, ang kanilang mga hindi manutang aral, turo mga minamahal na ating beloved Evangelist Wilson Almeida, gayon din po ang ating beloved Pastor Liz Almeida. Ako rin po ay bumabati mga minamahal sa kanilang beloved children, ang Almeida family, sa lahat po natin mga pastoral workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, sa lahat po ng mga beloved elders na kapili po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, baguhan mo datihan. Ako po ay muling bumabati na masiglat bagong taon sa ating lahat. Tayo lubos na pinagpala ng Praise ating the Lord, pinakamamahal na hallelujah. Panginoon Jesus. Ako po ay labis nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataon to at nabigyan ng pagkakataon upang po maluhati, ma-share lang po sa inyo mga pagpapala, mga biyaya na aking nakamtan, magmula nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na kung saan mga minamahal, nilubos sa panaginip mga minamahal, ay hindi ko po akalain mga minamahal, ako po ay makapiling nyo, ako po ay makasama nyo mga minamahal upang sumamba sa kaisa-isang Diyos ng ministeryong to mga minamahal. Dahil po yung abal lingkod sa hindi po nakilala sa akin mga minamahal, ako po mga minamahal ay pinalaki mga minamahal sa piling po ng mga pari, mga minamahal na kung saan aking mga loved ones ay gusto po ko maging pari din po paglaki ko po mga minamahal. At mga minamahal, doon po ako naglingkod na matagal mga minamahal. Ako rin po mga minamahal ay naging makakatuwang ng mga pari dyan sa loob ng simbahan. Dahil halos doon na po ako matulog mga minamahal. Subalit mga minamahal, sa aking paglaki ako mag-isip mga minamahal, ang iyong balingkod mga minamahal, bagamat banal, pagdating po sa simbahan noon mga minamahal, subalit sa pagdating sa labas mga minamahal, nandiyan pa rin po yung tipikal na aking ginagawa. Nandiyan pa rin po mga minamahal, makasalibot ang aking ginagawa mga minamahal. Hanggang umabot mga minamahal na ako po ay makaisip mga minamahal. At makapunta po ako sa dako ng Maynila, sa dako ng Pasig upang maging lubos, tulad ng maging lubos ang pari mga minamahal. At doon mga minamahal yung abal lingkod nagsimula ang Kalbaryo. Dahil po yung abal lingkod mga minamahal na natuto pong uminom ng alak. Umabot mga minamahal hanggang hindi na po manginginom, bagkus maging talamak na po sa alak mga minamahal. Dahil po yung abal lingkod mga minamahal hindi na po makatulog kapag hindi na po mga minamahal nakakaamoy o nakakainom ng alak. Tunay nga po mga minamahal, yung abal lingkod mga minamahal ay umabot na po mga naging problema po ng kapulisan, mga minamahal, problema ng lipunan sa dako po ng Pasig mga minamahal. Hanggang isang mga umabot po mga minamahal kapag Pasko't Bagong Taon, nandyan po mga minamahal ang yung abal lingkod ay doon na po natutulog sa presinto. Kagawaan po ng kalasingan mga minamahal. Kagawaan po ng kaguluhan mga minamahal na nasasangkutan. Subalit mga minamahal, kahit napakarami na po magiging problema po ako ang beloved loved ones, napakarami na po ako napuntahan mga minamahal. Ako po ay nagpa-counsel, ako po mga minamahal ay dinala kung saan sa isang kongregasyon upang po mga minamahal ako ma-advise magkaroon ng kapayapaan at katahimikan yung aking pag-iisip at puso mga minamahal. Subalit wala po pagbabago mga minamahal hanggang isang araw. Mga minamahal ako po ay mayakag sa gawain po natin sa dako ng Maynila, mga minamahal. Ang sabi sa akin, Brad, sigurado, dahil ikwento po sa katrabaho, sabi niya, magbabago ka, dumalo ka sa aming krusada. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi ko na sa isip ko, pare-pareho lang yan. Dami ko napuntahan. Dahil nagdoktrina po ako ng Catholicism, nag-aaral ng Catholicism, lahat dapat ako kabago na sabi niya, Brad, iba yung aming Diyos na pinaglilingkuran. Iba yung aming gawain. Sa madaling salita, mga pinagbibigyan ko po ang ating beloved kapatid na yan. Linggo po yun mga minamahal, sa dako ng Luneta, hapon po yun mga minamahal, magmanda alas 2 mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, pagdako ko po ron mga minamahal, para po ako nanibago. Dahil yung akin nagisdang reliyon, akin nagisdang mga iba-ibang kongregasyon na akin napuntahan, mga minamahal, tahimik po. Wala pong nakitang ganitong kongregasyon, mga minamahal, nagtatalunan, nagpapalakpakan, umaawit, misa may lumuluwa. Hindi ko pa malaman kung anong dapat kong gawin noon sa mga pagkakataon na yan, mga minamahal. Pero gusto ko sanang umuwi na noon, mga minamahal. Subalit, napakaraming tao sa dako ng Luneta. As para napakahirap lumabas, mga minamahal. Para na po na ako lang, at doon po mga minamahal, nandun na po mga minamahal, habang ang ginawa ko na po, nagbasid, mga minamahal. At pinakiramdaman ko, pinagmamasdan ko lang po yung habang mapalubog po yung araw. Sa dako ng Luneta, mga minamahal, yun na po ang pinagmamasdan. Hindi ko na po pinapansin kung ano pong kaganapan doon. Subalit po nung umawit ang ating beloved Finest Choir, mga minamahal.
Ang inyong balingkod, mga minamahal, naghuwa na lang po, mga minamahal, dahil di ko po namalayan. Habang papalubog po yung araw, mga minamahal, ang inyong balingkod, mga nakataas na rin po kamay, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, dahil po mga minamahal, nung mga araw po ating beloved evangelist Willie Estrada Almeida. Grabe mga minamahal, yung aking pinag-aralan Catholicism, mga minamahal. At tuloy nga po mga yung aking pananampalataya noon, mga minamahal Katoliko pa minamahal, ay parang sinagasaan, inapak-apakan dahil taliwas po ang pinapangal ating beloved evangelist sa akin na pag-aralan. Alam niyo po mga minamahal, wala po kayong magawa dahil sa tabang ko noon, sa tigas sa aking puso, sa tigas sa... Close-minded po ako, hindi po bukas ang isip sa mga ganitong gawain doon, mga minamahal, sa pag-aaral ng mga ganito. Dahil alam ko pa, mga minamahal, ang nasa isip ko noon, yung tinanim sa akin doktrina ng Catholicism, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sabi sa akin, Brad, huwag kang magalit. Sabi sa akin, nung nagyakag sa akin, sabi niya, kunin mo itong Bible, sundan mo ang pangangal at ang aming mga pastor. Alam niyo po, mga minamahal, sinundan ko po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, sabi ko, wala namang mali. Alam niyo po mga minamahal at doon ko po naramdaman na malayan mga minamahal. Yung aming pinag-aaralan mga minamahal pala ay revised na po mga minamahal. Nalihis na po mga minamahal na akala ko noon, ako po iligtas na noon mga minamahal. At doon mga minamahal sa patuloy ko pakikinig mga minamahal sa pangalan at beloved evangelist Willie Estrada Almeida mga minamahal. Nung kami patanggapin mga minamahal, gabi na po yun mga kami patanggapin mga minamahal, pinapunta sa harapan mga minamahal, doon na po mga minamahal. Parang may lumabas na amoy na sa aking katawan na hindi ko mawari, na parang hindi ko maalaman, parang umuusok yung katawan na parang lumabas na mga bagay, mga minamahal. At kapalit doon, mga minamahal, habang tinatanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, yung pagluha, mga minamahal, na parang may malamig na bagay na tumutusok sa aking puso na hindi ko maramdaman, hindi ko may paliwanag, mga minamahal, ko aking naramdaman. Mga minamahal, at doon mga minamahal, sa tanang buhay ko, hindi po ako lumuha. Subalit sa mga oras na yon, ang patak na aking luha, hindi ko mapigilan, mga minamahal. At tuloy nga po, mga minamahal, ako po labis na nagpapasalamat, mga minamahal, dahil sa likod ng pagluha na yan, mga minamahal, nandun, mga minamahal, yung kagalakan na parang pinulutan ako ng tinik na pinadama ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Sa patuloy na patuloy ko pagdalo, mga minamahal. Sa patuloy na patuloy pagdalo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po na ako nagkaroon ng pampalataya, sabi natin mga pastor, kapag hindi kayo makatulog, sabi niya, subukan niyo mag-overnight, sabi niya. Dahil sakit na malabas doon yung mga insomnia, mga minamahal. Subukan nyo mag-overnight sa dako ng Amoranto, mga minamahal, dahil patapos sa buong kusada noon, mga minamahal. Alam nyo po, sinubukan ko mag-overnight, mga minamahal, sa dako ng Amoranto. At to dahil hindi nga yung abal lingkod, hindi na po makatulog kapag hindi na po nakakainom ng alak, mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal ako sa akin pag-overnight mga minamahal dahil wala nga pong alak, hindi po ako nakatulog. Kinabukasan, papasok po ako sa trabaho mga minamahal. Sa pag-uwi ko mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, pagkalinis ko sa aking katawan, nahigala ko sandali upang magpahinga mga minamahal. Alam niyo po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, na hindi po ako pag-inom ng alak mga minamahal, yung nagulat na lang po yung abal lingkod, paggising ko, umaga na po mga minamahal, ako pinatulog ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa kaguluhan na aking buhay noon, mga minamahal, sa kaguluhan na aking mga pag-iisip, sa aking mga katigasan ng ulo, wala po ako ibang hinanap, kundi katahimikan lang at tuloy ng panapatayan niyo po. Yung aking pag-inom ng alak, hindi ko po yan hiniling na alisin natin pinakamamahal na Panginoon. Subalit, sa patuloy na patuloy kong pagdalo mga minamahal, yan po'y tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po mga alamis ko, papasalamat pa sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, dahil kapag matotoo din nun mga minamahal, hindi rin po ako nakikinig masyado dahil hindi po ako iniwala doon sa kagalingan. Alam niyo sa Katoliko mga minamahal, mostly mga minamahal, ay mga pari ay talagang atakbuhan mga minamahal kapag kakunting sakit ng doktor, may sarili po sa ng doktor mga minamahal. Subalit mga minamahal, ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil mga minamahal, maski kami ito, mga nabinigyan ng patutuo ng ating pinakamamahal. Yung aking beloved wife, tinubuan na kanya magkabilang breast mga minamahal ng bukol. At doon mga minamahal, yung siya po yung opera na sabi ni Dr. Villaflor, kailangan tanggalin dahil may lumalabas na po na push. Nana po mga may lumalabas sa tubig na dugo mga minamahal. At doon mga minamahal, nung kayo pinaghahanda ng malaking halaga mga nasa operation mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, kayo pinagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, wala po kami pang sinandigan mga minamahal dahil po mga minamahal, di po namin alam ko namin gagawin. Kaya po humingi ng backup prayers mga minamahal. A week before mga minamahal, so po operahan na po mga minamahal.
sabi, pinareport po sa hospital, sa alam niyo po mga minamahal, na-schedule na po mga minamahal, nag-check upin po siya. Andyan po mga minamahal. Hinanap po yung Dr. Wilbur yung kanyang bukol mga minamahal, nawawala po. Yan po'y pinagaling, tinunaw ng ating Praise the pinakamamahal. Lord. na Hallelujah, Jesus. hallelujah, hallelujah. At tunay nga po ako'y labis na nagpapasalamat pa ngayon po mga minamahal, yung aking beloved wife, kung noon, mahina po ang mga minamahal, ilang taon na po nakakaraan mga minamahal. Hindi ko po pinamahal, tunay nga po mga minamahal, na yun po siya po, pinalakas na, pinalusog po siya ang ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. At muli, O Diyos, mga sa akin, beloved daughter, mga minamahal, yung kanyang skin diseases mula ulo hanggang paa, mga minamahal, hindi na po makapasok sa eskwelahan, halos hindi na po makakain. Dahil po mga minamahal, yung kanyang daliri, mga minamahal, ay nagkakadadikit-dikit na po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, sabi ko babae pa man din o aking anak na to. Alam niyo po mga minamahal, hindi na po siya mapakali dahil kahit anong pagamot na po namin sa kanya mga minamahal, kahit ano na pong ginagawa namin sa kanya, nadiyala po namin sa lahat mga minamahal pagkamutan ng skin mga minamahal, subalit mga minamahal, wala pong kagalingan, pabalik-balik lang. At tunay nga po mga minamahal, siya po ay bautusban sa tubig sa pangalan natin, pinakamamahal pa yung mga minamahal. Dito po mismo, sa Jesus Miracle International Ministry San Carlos, pagkasi mga minamahal niyo po mga minamahal, yung sa may bautismuhan, pagkatapos sa bautismo mga minamahal, at ang pagkakamit sa ating pinakamamahal, sa niyo po, yung aking beloved daughter na yan po nilinis, pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah, Jesus. hallelujah. Grabe mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung balingkod, alam niyo po, hindi pera po last year mga minamahal, noong nakaraang taon mga minamahal, yung balingkod, nung ganitong panahon. Ayun ang balingkod mga minamahal, grabe, mga minamahal, yung aking tiyan mga minamahal, yung aking acid reflux, nanilaw na po ako mga minamahal, yung aking mga mata, yung aking mga mga minamahal, nakakala ko, katapusan ko na mga minamahal. Subalit mga minamahal, ako nanalayan sa ating pinakamamahal pa yung mga minamahal dahil Thanksgiving po doon mga pagkatao sa Thanksgiving, sinumpong na po ako. Alam niyo po mga 10 days, wala pong kain-kain yung balingkod. Grabe mga minamahal. Sabi ko sa ating pinakamamahal, kukunin niyo na po ako mga minamahal Panginoon, kayo na po ang bahala sa akin. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po, kapag ginagawa ko lang po noon para makatulog po ako mga minamahal, nakikinig po ako mga minamahal, nanonood lang po ako ng mga gawain, nakikinig po ako ng mga papuri po natin, kasasabay ko magpuri mga minamahal, at ako'y pinagiginhawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. At doon mga minamahal, ako pinalangin sa ating pinakamahal kung dapat kong gawin mga minamahal, tuloy nga po mga minamahal, na pangalawang sumpong ko na po yun mga minamahal, na meron po ako nga bato sa abdo mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na ako po check up mga minamahal, severe na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagka-check up po sa akin, sabi kailangan talaga operahan na ayaw ko magpo-opera mga minamahal. Subalit, yung aking mga kapatid mga minamahal, sabi sa akin, tumawag sa akin, kuya, sabi niya, magbakasyon ka rito. Akala ko bakasyon lang po mga minamahal dahil naka-recover na po ako mga minamahal. Pagdating doon, ninakwento ko po sa kanya mga minamahal, sabi niya, kuya, pa-check up ka na namin dahil hindi po sa paggatas tayo sarili. Yung aking mga kamag-anak sa Taco ng Tuguegarao City, mga minamahal, sila po ay mga manggagamot as in doktor mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, na sabi Tito, sabi sa akin, i-check upin ka lang namin. Alam niyo po mga minamahal, pinasok ko sa ospital mga minamahal, akala ko i-check upin po ko lang minamahal, akala ko gano'n na lang po mga minamahal. Pero pagdating mga minamahal, pagdating ko ron, paggising ko po mga minamahal, ako na po pala inaoperahan. At tuloy nga po mga minamahal, ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil puti lang mga minamahal, bago ako pumunta ron, nagpuri muna ako, nalagin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, labis po mga minamahal, ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Dahil sabi sa akin mga minamahal, Tito sabi niya, 1 year dapat 6 months, sabi, 4 months o 5 months, sabi niya, kailangan huwag mo nang itrabaho yan. Subalit yung mga balingkod, ako'y pinarecover, pinalakas na maigi na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya minamahal, sabi po nila, hindi pwedeng magbuhat na mabigat, pero wala po akong magagawa. Dahil yung balingkod, isang magsasaka, napipilitan po ako magbuhat na mabigat, nagtatrabaho na mabigat, mga minamahal. Subalit, ako po'y ginagabayan. Yung aking operation, pinagaling na po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa buong taon, mga minamahal na pinagkalob sa akin ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil last year na po nangyari yun, mga pagsubok na yan. Subalit, kahit kailan, mga minamahal, yung buong taon na yun, mga minamahal, hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa pagpapala po niya. Napakaraming po totoo, subalit kulang na kulang po ating oras, mga minamahal. Kaya ako nagpapasalamat sa pagpapala physical, pagpapala financial, material, lalo higit ang pagpapala spiritual. Kaya lahat po ng kapurihan, magpapasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang.
Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother George Bigaong, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Grabe magpalang ating dakilang Diyos. Sagana sa pagpapalang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang grabe mga pagpapala. Hallelujah. Imagine, grabing gulo ng buhay dati, maging sa mga karamdaman. Ngunit andyan, grabe, lahat sinulusyonan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ganyan kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Kaya sa mga beloved viewers, hallelujah. Halina ho kayo, maglingkod na tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na kung sa tingin nyo, mga bagay na hindi nangyayari sa inyo, yan po ay tandaan, minamahal. Hallelujah. Na kapag ka nasumpungan mo ang katotohanan, yan ay mga tanda nandun sa Marcos 16, Kapitulo 16 hanggang 18, minamahal. Yan ay tanda kapag ka nasumpungan mo ang buong katotohanan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa lagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Tuwina, bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Tuwina, bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. O si Jesus Tuwina. Malakpakan po natin pinakamamahal ang Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayong nakatayo mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin na ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, our beloved children's choir. Amen, praise the Lord. Praise the Lord from the book of Psalms, chapter 34, verse 3. O magnifying the Lord with me, and let us exalt his name together. Amen. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Brought me to this place. Your love and grace move within my life. Now your message is my life. By the water's end, I am living for the King. I have found my peace in the house of God. This is where I'm meant to be.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. From the book of Psalms, chapter 133, verse 1. Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Higher than the mountains that I face, stronger than the power of the grave, constant in the trial and the change. One thing remains, this one thing remains. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love
never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love, Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. And praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po muli natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo ng mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Amen. Praise the Lord. Sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Jelly Ferrer. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Youth and Singles Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpaparangal at paglululahati ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Nagpapabuti So, po Lord. ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. Lagi rin po nating inaalala ang mga turutal na ating pong beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Nagpapabuti po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Isang magandang hapon na po sa ating pong lahat. Tunay nga po na nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon po na ipinagkaloob po sa inyo pong abang lingkod na muli ay masariwa ko po ang kanyang mga kamanghamanghang gawa sa amin pong buhay. Tunay nga po na maalala ko nga po mga minamahal, akin pong patotoo po mga minamahal. Dahil nung ako po'y high school student po mga minamahal, tunay nga po na maalala ko po, ako kasama ko po ang akin pong mahal na kapatid. Kami po ay galing po ng eskwelahan po noon mga minamahal, pauwi po kami ng bahay. Tunay nga po na nakasakay po kami sa isang tricycle po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, bilang hindi po nakita nung amin pong tricycle driver mga minamahal. Bigla-bigla pong merong isang baka po mga minamahal na tumawid po mga minamahal. Alam niyo po yung baka po na yan ay talagang nasagasaan po namin po mga minamahal. Alam niyo po, maalala ko po talaga mga minamahal na umikot-ikot po yung tricycle na amin pong sinasakyan. Alam niyo po noong mga panahon pong yun, tunay nga po na hindi po namin namalayan po mga minamahal na meron na po palang nangyaring aksidente dahil ganun po pala kabilis yun po mga minamahal. Isang oras po, kami po yung nagkikwentuhan pa po ng akin pong mahal na kapatid. Tas sa susunod po mga minamahal, biglang naririyan na po yung baka na amin pong nakasalubong. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus ay ang kanyang pag-iingat sa amin. Tunay nga po na pinapasalamatan Praise the ko Lord. po yan. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko nga po dahil nitong nakaraang linggo nga po mga minamahal, meron po akong nakitang videos po sa social media po mga minamahal na ganoon din po ang nangyari po mga minamahal. Naririyan nga po na nakasagasa rin po sila, umikot din po yung tricycle po na kanilang sinasakyan. Ngunit sila po mga minamahal, talagang naririyan po na may bali po na butong po mga minamahal. Ngunit nyo pong abang lingkod, tunay nga po na naririyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise Hesus. the Lord. Kaya Hallelujah. tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po yan at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang kanya pong mga pag-iingat at pagpapala sa amin po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po na nitong nakaraang taon lamang po mga minamahal, grabe yung pagpapala at mga pagpapala o pinagkalo po sa amin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, tunay nga po na kung iisa-isahin po lahat po mga minamahal, tunay nga po na hindi po talaga sapat ang isang buong araw. Alam niyo po mga minamahal, kahit po yung mga araw po mga minamahal na minsan po, kung kapag nakukulangan po ko ng pamasahe po mga minamahal, naririyan nga po na bigla-bigla. Kapag tumudukot po ko sa akin pong bulsa, meron po ako makikitang 20 pesos. Naririyan din po na kapag ako po mga minamahal ay meron pong, kapag hindi po ako nakakapagdala ng payong po mga minamahal, naririyan nga po na kahit
umuulan ng umaga po mga minamahal kapag hindi po ako nakadala ng payong, tunay nga po na hindi po bumubuhos ang ulan. Kaya grabing pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Alam niyo po mga minamahal, kahit tunay nga po na wala po talagang maliit o malaking pagpapala paggaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po kung tutusin nga po mga minamahal, tulad nga po ng sinasabi po sa ating pong banal na pulpito, kung bibilhin po natin ang hangin po mga minamahal, tunay nga na napakamahal po. Ngunit grabing pagmamahal at grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po ang iyo pong abang lingkod, tunay nga po na kahit hindi man po karapat dapat po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kapag ako po'y nagbubulay-bulay po sa gabi po mga minamahal, tunay nga po na iniisip ko po kung paano ang isang tulad ko po ay nirapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, kung ako lamang po mga minamahal, kung tanging kakayahan ko lamang po mga minamahal, naririyan na napakarami pong mga awit sa labas po mga minamahal. Ngunit ang niyo pong abang lingkod, tunay nga po na kung tutuusin, halos mukhang tunog lata nga po mga minamahal ang kanyang kabosisan po. Ngunit tunay na pinagpalat kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya tunay ko po yung ipinagpapasalamat. Alam niyo po mga minamahal, grabing pagpapala po mga minamahal dahil lang niyo po ang abang lingkod simula nga po nung bata po mga minamahal, children's choir po mga minamahal, hanggang ngayon pong ang finest choir. Tunay nga po na patuloy na pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po ang aking pong buong pamilya po mga minamahal, tunay po na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magamit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po ang lahat-lahat ng pagpapala na yan at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pag-iingat po mga minamahal sa aming pong buong pamilya. Tunay nga po sa aking pong mahal na ama na nasa Manila po, maging sa aking pong mahal na ina na naririto po. Tunay nga po na grabing mga pag-iingat po mga minamahal, napakadali nga pong makakuha ng aksidente sa labas po mga minamahal. Kung tutuusin, napakarami pong mga drivers po mga minamahal na hindi alam kung at saan pupunta. Ngunit grabing pagpapasalamat ko po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil grabing peace of mind po binibigay niya po sa amin mga minamahal. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at ipinagpapasalamat ko rin po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lahat-lahat ng mga pagpapala. Tunay nga po na mula noong 2004 at hanggang ngayon nagsisimula po ang 2005, tunay nga 2025, tunay nga po na pinagpapasalamat ko po ang lahat-lahat ng pagpapalang yan mula po sa pagpapalang pisikal, pinansyal at higit-higit po sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng papuri at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating malapay mga minamahal. At grabe tayong pinagpala mga minamahal at kapuri-puri ang ating malapay noon. Amen. Ngayon po mga minamahal, ang unang linggo ng taong ito mga minamahal, Happy New Year sa bawat isa. Amen. At tunay nga mga minamahal, ang ibang tao ay sa iba't ibang kaparaanan mga minamahal, kanilang talagang sinasalubong ang bagong taon, ang pagpasok ng bagong taon, maging bagong taon mga minamahal, talagang ang ibang mga minamahal ay talagang ginugugol ang oras pa ng mga minamahal sa mga outing. Subalit ang mga anak ng Diyos mga minamahal, naririto sa gawain ng mga Panginoon. Amen? First Sunday of this New Year po mga minamahal, tayo na sa gawain. Bakit? Dahil gaya ng pinatutunan ating mga kapatid, dakila mapagpala ang ating mga Panginoon, nag-ingat, naghimala at nagbibigay ng kaligtasan sa bawat isa ating mga minamahal. Amen? Kaya wala tayong ibang gagawin mga minamahal sa araw na ito, kundi purihin, luwalatiin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At sa oras na mga minamahal, minsan pa tayo po tumayo. Amen? Ating samahan sa papuring awiti, iyalan ng kumpunan ng choir para lamang sa ating mahal na Panginoon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit. Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God! Praise the Lord! Hallelujah! At amin ka na Makikita
at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O kay sarap umawit, awiting makal. Praise the Lord! Glory! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit, sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalagi, ibigaya sa iyo'y hati, na di kayang ibasan. Ano mga awiting makasalita? Ang buhay namin noon ay nag-uisa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, pagmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo umiindag sa tuwa, sa ligaya. Mga awiting makalagi, ibang ligaya sa iyong hati, na di kayang bumasan. Ano mang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nag-uisa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, pagmula ng si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen! Purihin natin bigyan ng mga Panginoon, at tayo ba natin nakatayo ating sama-sama po na awitin, iyalan ko po ng choir para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Youth and Singles Choir. Amen. Through the storms and rain, I know everything about heartache and pain, but God carried me through it all. Without His protection, I'd surely fall. I've been broke without a dime to my name, but all my bills got paid when I called on Jesus' name. You can tell me that God isn't real, 'cause I got the victory, and that's why I'm still here. I got the victory, I got the sweet, sweet victory, Jesus. Yes, I do. He's almighty, conqueror, He mountains, all the light. Oh, I got it. I got the victory, I got the sweet, sweet victory, Jesus. For He died and He rose on the third day. That's why I have the victory every day. I'm not worried about material things I don't have. I just rest 'cause I'm sure in my Savior's care, and I know my blessing is on the way. I can't see it right now, but I stand by faith. I've fought many, many battles in His name. I held up the bloodstained banner and proclaim that Jesus is the truth and the light. Believe me when I say He will make it alright. I got the victory, I got the sweet, sweet victory, Jesus. Yes, I do. He's almighty, conqueror, He mountains, all my battles.
you have the victory, sing along with me. Yeah, yeah, yeah. I got the victory, yeah. Over every I got the victory, yeah, yeah, yeah. Oh, I've got the victory. I got the sweet, sweet victory, Jesus. Yes, I do. He's our magic conqueror. I will trust all my battles. Oh, I got it. You got it. We got it. For me, I got it all from the very day. That's why I have the victory every day. Yeah. I got a victory, yeah. I got a victory, yeah, yeah, yeah. Oh, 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 yeah. I got a victory, yeah. I got a victory, yeah, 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 yeah. Sing along with me, oh. I got the victory. I got the sweet, sweet victory, Jesus. Yes, I do. He's our mighty conqueror. In Him I will trust all my battles. Oh, I've got it. Got the victory. I got the sweet, sweet victory, Jesus. For me, but it all from the very day. That's why I have the victory every day.
liwanag natin mga minamahal. Maraming mga tao na nag-asam, maghahabol sa 2025. Subalit ikaw at ako, inabot na ng malapay. Narito tayo ngayon, nagsama-sama upang patuloy na papurihin. Pasalamatan ng malapay sa hindi mabilang na pagpapala, pagmamahal, gabay ng malapay. Hallelujah. Maraming salamat ka. Salamat po. Sana po natin awitan ang ating malapay ng Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating malapay noon. God bless sa pagbunawi ng natin natin and si God bless po. Amen. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating malapay noon mga minamahal sa kanyang patuloy na pagsama sa ating mga minamahal sa pagwawad naman ng kanyang matamis at banal na presensya. At sa oras natin mga minamahal, muli tayong magpakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Palakpakan po muna natin minsan ang ating malapay noon. Amen. Atin naman pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved elder brother June Amaro. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating malapay noon. At maghanda po ating pong beloved sister Merly Sartido. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating beloved and honorable Pastor Waldestrada Almeda at atin pong inaalala ang kanilang mga ginintoang aral at turo. Ganon din po sa ating beloved assistant Pastor Lina Comon Almeida at ganon din po sa buong beloved Almeida family. At sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Buwinier, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Vines Nier. At sa inyo po, mga minamahal ko po kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord, purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako po ay binigyan muli ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin sa mga kamanghamanghang ginawa sa aking buhay, sa mga paalala, mga himala na, hallelujah, aking naranasan mga minamahal sa ministeryong ito na dati-rati mga minamahal, itong yugtong ito ang ayaw na ayaw ko mga minamahal. Sa totoo lang, sinasadya ko talaga noon na darating ako sa ating banal na gawain na tanghali na para hindi ako makuhang magpatotoo. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na sa patuloy na paulit-ulit na binabanggit yan sa mga, hallelujah, nakatayo sa ating banal na pulpito, na hindi natin ikakahiya ang magpatotoo. Dahil ang pagpatotoo ito ay hindi sa atin, kung hindi ito ay nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bawat isa sa atin, hallelujah, may kanya-kanyang katawagan at may kanya-kanya tayo mga minamahal na patotoo na ipanagkaloob sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bagkos ginamit lang tayo, hallelujah, upang, hallelujah, ipahayag
ang mga kamangha-manghang ginawa niya sa ating buhay, bawat isa sa atin mga minamahal. Purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sariwain ko lamang mga minamahal, last March 20, hallelujah, March 5, 2020, nung ako'y dumating galing ng ibang bansa, mga minamahal, at pagdating ko po dito sa San Carlos City, Pangasinan, hindi po nagtatagal, lockdown na po mga minamahal, at nandyan, hallelujah, napansin na aking beloved wife, loved ones na aking beloved wife, na malakas akong kumain, ngunit napakabilis po ng pagbagsak na aking pisikal na pangatawan mga minamahal. Kaya sabi na aking beloved wife, kailangan magpa-check up ka. Sabi ko, wala naman akong nararamdaman. Sabi niya, hindi, malakas kang kumain, bakit mabilis kang pumayat? Sabi ko, basta wala akong nararamdaman sa aking sarili. Ngunit sila ang problema sa akin mga minamahal. Kaya nung pwede nang makalabas, hallelujah, naglakad kami papuntang ospital, pinagbigyan ko aking beloved wife, at doon, sinuri yung aking nagpa-laboratory ako mga minamahal, yung aking urine at ang aking dugo mga minamahal, at lumabas po sa laboratory na napakataas na po pala ng aking diabetes mga minamahal. Nag-positive 300 na po yung aking diabetes. Kaya ang sabi na sa akin ng doktor na kailangan ako'y magpa-confine mga minamahal dahil delikado na po yung aking sitwasyon. Ngunit ang sabi ko sa doktor, Dok, ayaw ko pong magpa-confine. Kaya naglalakad nga kami papunta dito sa ospital. Sabi niya, hindi kuya, dahil delikado po, baka anong mangyari sa inyo, kami ang sisihin. Basta Dok, ayaw ko pong magpa-confine. Sabi niya, kung ayaw mo pong magpa-confine kuya, kailangan pirmahan mo itong waiver para wala kaming panagutan sa iyo. Pinirmahan ko yung waiver mga minamahal at umuwi kami sa aming tahanan. Ginawa ko po, tumawag ako dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher. Kinuwento ko sa kanya ang detalye mga minamahal. Ang sabi sa akin ng ating beloved ordained preacher, mag-ayuno ka, Brother June, ng 5 days. Ngunit hindi ko po magawa mga minamahal ang tuloy-tuloy na 5 days. Kaya sabi sa akin ng doktor, after 1 week, kailangan babalik ako sa hospital para general laboratory ulit mga minamahal. At nung panahon na yon, hallelujah, tamang-tama, May 27, birthday ko po mga minamahal, sa aking pagbalik doon sa hospital, aking panalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, mahal na Panginoon, kung hallelujah, patawarin mo ako sa lahat na aking mga pagkukulang sa iyo. Mahal na Panginoon, kahit na yun na lang ang regalo mo sa akin, yung pagalingin mo ko sa aking karamdaman na positive 300 na yung aking diabetes. Alam niyo po, mga minamahal, araw na aking birthday, bumalik ako doon sa ospital kasama na aking beloved wife. Hallelujah. Nung nagpo-laboratory ulit ako mga minamahal, lumabas doon sa laboratory na naging normal na po yung aking diabetes. Praise the Lord. Purihin natin pinakamahal na Panginoon Hesus. At hallelujah, nung time na yon, mga minamahal, lumabo na yung aking paningin. Kaya ang buong akala ko at pati aking beloved wife na makabalik ako sa ibang bansa dahil June 5 dapat yung aking balik mga minamahal sa ibang bansa. Ngunit wala pong biyahe no panahon na yun sa aeroplano dahil lockdown po mga minamahal. Kaya hanggang umabot na nag-expire po yung aking visa mga minamahal at nagpasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil pinasukatan ako, dali-daling pinasukatan ako ng salamin na aking beloved wife. Ngunit nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit na hindi man ako nakabalik sa ibang bansa, pinagaling ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, aking karamdamang positive diabetes. At yung panlalabo na aking mata, hallelujah, yung aking salamin, hindi ko na po nagagamit mga minamahal. Dahil yung aking hallelujah, linaw sa aking paningin, ito po'y binalik ulit ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na patuloy kami kinahabagan, di makarapat-dapat, ngunit minarapat niya mga minamahal kami na aking beloved wife bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya labis pong akong nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus
sa lahat-lahat ng mga pagpapala, hallelujah, sa buong taon, hallelujah, 2024, hallelujah. At sa lahat ng pagpapala mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal. Amen. Ituloy po natin palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalapatuloy ating pong beloved Elder Brother June Amaro. Salamat sa ating malapay noon. Sa himalang yan, mga minamahal at talagang hindi naging biro ang talagang pagtama ng COVID virus po, mga minamahal. Amen. At marami po, mga minamahal, ang talagang kahit mayaman, sabi maraming salapi, mga minamahal, mga tanyag na tao, mga kilala, mga minamahal, maging mga doktor mismo, mga minamahal, lang sila ay talagang tinamaan ng virus na yan, mga minamahal, ay hindi po nakaligtas. Subalit, sa ating Diyos na pinaglilingkuran, amen, ang Diyos natin ay higit pang makapangyarihan sa anumang virus, mga minamahal, amen, pinagaling ating mga kapatid po, mga minamahal, amen. Bakit? Dahil ang ating Diyos, mga minamahal, ay nalulugod sa mga Kristiyano, mga minamahal, na bagamat dumaranas at umaharap sa anumang kabigatan sa buhay, kahirapan, pagsubok, nananatipaling nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, igaran talaga ng mahal na Panginoon ang Diyos na ating mga puso. At sa oras na ito, mga minamahal, tayo darako na po sa uli, magbabahagi ng kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ating pong ibinibig bataw sa ating pong beloved Sister Merly Sardito. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating mahal na Panginoon. Maganda na po ating pong beloved choir. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, padadakilay tayo sa ating pinakamamal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating pong mga magulang, sa ating pinakamamahal pa Jesus, pag-aalala po sa kanilang mga turo at aral ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa Almeda family po, mga minamahal, sa ating pong beloved Ordained Preacher, sa kanilang mahal na anak, sa ating pong mga kapatiran, baguhan man o datihan sa mga pagpalang hapon na po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang may bahagi po sa inyo, mga minamahal, mga dakil at himala ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay nga po, mga minamahal, maalala ko po, mga minamahal, dati po akong sakitin, mga minamahal, umabot po ako ng 1 buwan. Pinakamababa ko po, mga minamahal, tuwing nagkakasakit ako, 1 linggo, mga minamahal. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, dahil simula pagkabata ko, mga minamahal, ginagamit na po ko bilang children's choir, mga minamahal. Tuwing nagkakasakit po ako, mga minamahal, dinadala po ko ng aking mahal na ina sa doktor, mga minamahal. Umiinom po ng antibiotic, mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan, mga minamahal, dahil tuwing nagkakasakit po ko, mga minamahal, yung tonsillitis ko po ang nagpapahirap sa akin, mga minamahal. Sa dakilat kabagan ng ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, ang ginagawa ko na lang po, mga minamahal, nililens ko po ang aking sarili, mga minamahal. At nung time po, mga minamahal, na nung 1 buwan na po ako nagkakasakit, mga minamahal, na kung titingnan po ako, mga minamahal, para na po akong buhay na bangkay, mga minamahal. Halos wala na pong balat, mga minamahal. Praise the Lord. Nung time na yun, mga minamahal, hindi na rin po ako makatulog, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, na sinabi ko sa aking mga magulang, mga minamahal, nagisingin po sila Ate Veron at Kuya June, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, sabi po dahil gusto ko pong dalhin po ako sa pastoral house, mga minamahal, dahil hindi ko na po talaga kaya, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, sabi po ng aking mahal na ate, mga minamahal, na sa bahay na lang po nila nalangin magpuri, mga minamahal. At after po nila ako niles, mga minamahal, nakaramdam po ako ng antok, mga minamahal. Sa aking paggising, mga minamahal, sa umaga, mga minamahal, instant healing po na ating pinakamamahal sa pinagkalob sa akin, mga minamahal. Thank you so much, Lord Jesus. At nandiyan din po, mga minamahal, hallelujah, Lord. Nung time po, mga minamahal, na nung nagtatrabaho pa po ako sa hospital, mga minamahal, andyan na dahil mahina po ang aking pisikal na pangangatawan, mga minamahal. So, madali po ako magkasakit, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na nahawa po ko sa mga pasyente, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng chicken pox, naranasan ko din po tigdas hangin, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, nung time na yun, sabi po nila, mga minamahal, pag nagkaka-chicken pox at nagkaka-measles, mga minamahal, mahawaan
po yung makasama ko sa bahay, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, yung panalangin ko sa ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal, na wala po akong mahawaan sa aming pamilya, mga minamahal. At sabi din po nila, pagpagaling na, andyan na kakatipuyan, mga minamahal. At siyempre, kakamuti, mga minamahal, magkakasugat, mga minamahal. Ngunit sa dakilat kabahan na ating pinakamamahal po Jesus, dahil yung panalangin ko, wala po akong mahawaan sa aming pamilya. At yung panalangin ko sa ating pinakamamahal po Jesus na pagpagaling na po siya ay hindi po siya kakati, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, sa dakilat kabahan na ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal, pinagaling po yan ang ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. At andyan din po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal po Jesus, dahil wala po akong nahawaan sa aming pamilya, mga minamahal. At dyan din po, mga minamahal, hindi po yung nagkapeklat, mga minamahal. Yan po yung aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal. At may share ko din po, mga minamahal, na ang pagbibigay ay susi po ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Dahil ang aking beloved husband, mga minamahal, nung time na hindi pa po siya nag-abroad, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na nagtuturo pa po siya sa university, mga minamahal, bilang instructor, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na praise the Lord. Nung time na nag-apply po siya papuntang Abu Dhabi, mga minamahal. Andiyan na, dahil ang mga minamahal, ang agency sa Maynila po, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na 2 linggo po yan na hindi po siya pumasok, mga minamahal. At expect po namin, mga minamahal, wala po siyang masasaw dahil may time in, time out po, mga minamahal, ng Tammark, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na expect po namin na wala po siyang masasahod, mga minamahal. Pero nung time na salary po, mga minamahal, nagtatakot po sila, mga minamahal, bakit hindi daw po kinukuha ng aking beloved husband ang sahod po niya, mga minamahal. Sabi po niya, hindi po ako pumasok nung time na yun, sabi po niya, mga minamahal. So expected po niya na wala po siyang masasahod, mga minamahal. Hindi, dahil may time in, time out ka. Tignan mo, sabi po nila, mga minamahal. Andiyan po, nasa dakilat kabahan na ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal, yung 2 weeks na yan, mga minamahal. Andiyan na buo po yung sahod niya, mga minamahal. Praise the Lord. At nung time din po, mga minamahal, nung nag-a-apply nga po siya, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, sa dami po nilang applicant, mga minamahal, at mga kakilala rin po niya, mga minamahal, yung mga ibang aplikante, mga minamahal. Andiyan na, sabi po nila, mahirap daw po yung mga tanong, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, habang nag-aantay pong aking beloved husband, na nanalangin po siya, mga minamahal. Nung time na, mga minamahal, nung siya na po, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, ang tanong lang po sa kanya, mga minamahal, may driver license ka ba? Sabi po sa kanya, mga minamahal. Nagtaka po siya, mga minamahal, dahil bakit yun ang tanong sa kanya, hindi naman relate sa ina-apply niya, mga minamahal. At sabi po siya sa interviewer, sir, yan lang po ba itatanong niyo? Sabi po, yan lang itatanong ko, sabi po, may minamahal. Andiyan po, may minamahal, pinakita po niyo yung driver license po niya, mga minamahal, praise the Lord. At nagtaka po yung mga kasama niya, bakit ang bilis daw po niya, mga minamahal, na in-interview, mga minamahal. At nung lumabas po yung result, mga minamahal, sa dakilat kabahan natin, pinakamamahal po Jesus, mga minamahal, nakapasa po siya, mga minamahal, praise Praise the the Lord. Lord. Glory to God. At hindi lang po yung nagtatapos, mga minamahal, dahil yung time na medical na po niya, mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po, mga minamahal, na nakitaan po siya ng spot sa kanyang baga, mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po, mga minamahal, na sinabi niya po sa akin, tinawag niya, mga minamahal. Sabi ko sa akin, beloved husband, matagal ka na hindi nag-ayuno, mag-ayuno ka, sabi ko po, mga minamahal. Andiyan na, niresetahan din po siya, mga minamahal, na mga antibiotic, mga minamahal. At andiyan po, mga minamahal, sabi ko, wag kang bibili ng mga gamot na yan, bagkus magtiwala tayo sa ating pinakamamahal, praise the Lord, sabi ko po sa kanya, mga minamahal. At nandiyan po, mga minamahal, ayun na po siya, mga minamahal, na 2 to 3 days ko, hindi po ako nagkakamali, mga minamahal. At dyan po, mga minamahal, bago po siya bumalik ng Maynila, mga minamahal, nagpa-medical muna siya sa Cebu, mga minamahal. At tuningan po, mga minamahal, habang inaantay po namin yung result, mga minamahal, ng x-ray po niya, mga minamahal. Andiyan po yung pagpupuri namin sa ating pinakamamahal po Jesus. Andiyan po yung pananalangin namin, mga minamahal. Sa unat panalangin ng mahal na pastor, mga minamahal. Nung lumabas po yung result, mga minamahal, nawala po yung spot niya, mga minamahal. Praise the Lord. Na hindi po siya gumamit ng anumang gamot, mga minamahal. Praise the Lord. At andyan din po, mga minamahal, nung time na nandoon na po siya, mga minamahal, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na praise the Lord. Sila po yung mag-sign sa mag-Google signal sa piloto, mga minamahal, kung pwede na pong lumipad ang eroplano, mga minamahal. At nung time na yun, mga minamahal, siya po yung naka-assign sa
silong ng eroplano mismo sa pinakasilong mga minamahal, siya po magsasabi mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na wala pa po ang go signal ng aking beloved husband na pwede na pong lumipad ang eroplano mga minamahal. Diyan na pinandar niya na po yung eroplano mga minamahal, yung piloto mga minamahal. Which is, kung titingnan mga minamahal, may mangyayari pong masama sa aking beloved husband mga minamahal. Dahil malapit lang po siya sa may makina mga minamahal. Ngunit sa dakilat ka ba na ating pinakamamahal po Jesus sa pag-review po niya ng hallelujah in Jesus' name mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa dakilat ka ba na ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal. Pinag-ingatan po siya na ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal. At dyan din po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Patuto po ng father-in-law ko mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na bali ang negosyo po nila noon, mga minamahal, na kung ano po yung product sa May Cebu, mga minamahal, dinadala po niya sa Palawan at kanyang binebenta, mga minamahal. Mayroon po siyang sinusupplyan na supplier, mga minamahal, doon, mga minamahal. Anong time na yun, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, yung pinag-supplyan niya, mga minamahal, praise the Lord, andyan po mga minamahal na wala daw po siyang pangbayad. Pag naibenta na lang daw po niya yung, product na dala na aking mahal na papa, mga minamahal. Tsaka po siya babayaran, mga minamahal. Tuwing pumupunta po si papa, mga minamahal, sa Palawan, mga minamahal, sakto lang po yung pera niya, mga minamahal. At nung time na yun, mga minamahal, sabi na lang po niya, mga minamahal, na mag-ayuno siya, mga minamahal. At nung time na yun, nag-ayuno po siya, mga minamahal, at mayroon po siyang narinig na tinighan na pupunta po siya sa pier, mga minamahal. At dininig niya po yung tinig na yun na kanyang narinig, mga minamahal, praise the Lord. Habang nag-ayuno po siya, mga minamahal, pumunta po siya sa pier, mga minamahal. At may nakita po siya, mga minamahal, na nag-uumpukan ng mga tao, mga minamahal. Yun po pala, mga minamahal, mayroon po palang bata na demon-possessed, mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po, mga minamahal, ang aking mahal na papa, mga minamahal, sinabi niya po niya, mga minamahal, na ang Diyos na kanyang pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade ay totoo at buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang ginawa po niya, mga minamahal, lahat po ng mga tao doon, mga minamahal, na nag-uupukan, maging ang kanyang mga mahal na magulang ng bata na yun, mga minamahal. Diyan na pinatanggap po niya, mga minamahal, sabi po na aking mahal na papa, mga minamahal, na pinatanggap po sila, mga minamahal, nanalangin po sila at magsisi kung saan po sila nagkulang, nagkasala, mga minamahal. After po ilihans ni Papa, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, yung bata na yan na demon-possessed, mga minamahal, ay pinalaya ng ating pinakamamahal, praise the mga minamahal, praise the Lord. Andiyan din po, mga minamahal, nag-share na rin po ng Word of God ang mahal na Papa, mga minamahal. Sinabihan po siya, mga minamahal, na may gawain po sa Palawan, mga minamahal. Siguro, mga minamahal, isa na po sila mga minamahal na kapatiran doon sa lugar ng Palawan, mga minamahal. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pesos, mga minamahal, sa papapalang material, pisikal, lalo sa papapalang spiritual. Hanggang dito na lang po. Lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pesos po lang, mga Lord, praise the Lord. Tuloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng praise the Lord! Amen. Kapuri-puri ating malapay noon. God bless sa pinagpalang patungi ating po Blaster Merly Sardido. Amen. At dito po, mga minamahal, nagtatapos ang mga pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Subalit gaya ng laging binibini sa atin, naway hindi lamang dito sa gawain ng malapay noon tayo magbahaginan ng kabutihan ng malapay noon, ng kanyang himala, kundi lalo na sa ating paglabas mga sa ating tahanan, sa ating opisina, nasaan man tayo ay napakalaga ibahagi natin kung paano at kung gaano katotoo ang ating malapay ng Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryong ito upang sila na makapakinig ng mga patotong itong mga minamahal ay magkaroon ng pag-asa, higit sa lahat, kaligtasan at buhay ng langgan galing sa ating malapay noon. At sa oras na tumamil, tayo po'y tumayo mga minamahal at isama sa pupuning awiti, yalan ng kupunan ng kwar para lamang sa ating malapay noon. Amen. When the saints go marching in, oh when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name.
Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, March forward. For we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. And unto you. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. And I'm the vessel. I'm the traveler. And He is the way. Hallelujah. And He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. March forward. For we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Praise the Lord! Amen. Tayo po'y manatili na tayo mga natin sama-sama po rin iawitin. Iaanan ko po ng choir para lamang sa ating pinakamamala pa Jesus. Let us all welcome the Jesus Better Crusade International Ministry San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
and I will dwell in your presence forever and ever. Your goodness will follow me, and I will forever and ever. Your goodness will follow me, and I will forever and ever. For the rest of my days, I will honor your ways, and I give you my life as the living sacrifice, and I will never be afraid. The promise you have made to say, your goodness will follow me, and I will forever and ever. Your goodness will follow me, and I will forever and ever. For the rest of my days, I will honor your ways, and I give you my life as a living sacrifice, and I will not be afraid, 'cause I realize the promise you have made concerning me. If you're glad about this day and shout, lift your voice right here, lift your voice right here. I know that nothing can separate me from your love. You're walking with me every step of the way, even if I stumble or I am. You promised me you would never leave. Nothing can separate me from your love. You're walking with me every step of the way, even if I stumble or I am. You promised me you would never
When I think of the sun that sets in the sky, gives way to the moon and lights up the night. The lakes and the river that flows to the sea, they all give you praise continually. And when you made me so nice to find, you had a plan so special, Lord, and mine. My heart rejoices for this I was created to worship you. I am so fearfully and wonderfully made. For you are the potter and I am the clay. It could have been silver, it could have been gold, but you chose the dust to cover my soul. So now I lift up this hands of mine to give you the glory and worship your name. My heart rejoices for this I know. I was created to worship you. Oh, so now we lift up this hands of mine to give you the glory and worship your name. My heart rejoices for this I know. I was created to worship you. Created To worship, to worship you. Created to worship, to worship you. Created to worship, dominion and power forever, forever and ever. All glory and honor dominion and power forever. I will worship you. I was created to worship you. Don't you ever tired of hearing what a fool I did? Guess I should pay. But what can I say? Oh, it hurts to know 100 times I've caused you pain. Though forgiveness sounds so empty when I never change. Yet you stay and stay, you love me still, forgiving me time and time again. It's just like love that never let go of me.
Even long before I knew you, you were loving me. Sometimes I cry, you must cry too. When you see those broken promises I've made to you, I keep saying that I trust you, though I seldom do. Yet you stay and say you love me still, knowing someday I'll be like you. Hallelujah, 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 Let never let go. Ang kantang ito, kami na mahal na ispinungan po kami na mahal. Hallelujah, ang kantang ito, nagpapakita ng pag-ibig na mahal na Panginoon. How I long for you. Ang pag-ibig mo, di magkami sa puso ko. Napatid sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggang sa akin ay lagi ko na inasal. Purihin kami pinagmamahal na Gusto mo mga minamahal. ang tulad ko. Sabi sa ating inaawit, mga minamahal. Tulog ay kahit Paulit-ulit pa rin mga minamahal na sasaktan natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. ako'y Paulit-ulit pa tayong nadadapa sa pagkakamali, mga minamahal. lalapit ba? Lumalit Maraming ang beses kantang ito, na mga minamahal. ikaw ay Ay nasasaktan nagpapakita ko. mo rin naman na tayo Pagpapatawid mo, di na dapat lagi kitang binibigo. Ngunit ika'y nandiyan, nagmamahal, mga sala ko'y limot mo na. Ang pag-ibig mo, di makawin sa puso ko. At ang pag-ibig sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggang sa akin ay lagi ko na inasal. Noon pa man ako'y mahal mo na. Kahit na minsan lumilimot, minsan nangangagat na nakikita mo. Minsan lumuluha sa mga pangakong di nagagawa, ika'y nalulumay. Sa mga pagsusumamo kong tila walang saysay, ngunit ika'y nandyan, nagmamahal. Mga akala ko'y tulad mo rin. Yes, Lord, hallelujah. Maraming salamat. Hindi makami sa puso ko. At ang pag-ibig sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggang sa akin ay lagi ko na inasal. Ang pag-ibig mo, di makami sa puso ko.
Nasa kalagitnaan natin, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos ay naman. Mga minamahal. Sa puso ko sa tulad ko pag-ibig na walang hanggang sa akin ay lagi ka lang inasal ang pag-ibig mo. Di mabawi sa puso ko dadapatin sa tulad ko pag-ibig na walang hanggang sa akin ay lagi ko na inasal. Ako'y mahal mo na kahit na minsan lumilimot ipinagawagam na nakita mo. Grabing pagpapala, mga minamahal. Grabing pagpapala ang ibinubuhos ng ating dakilang. Ika'y nalulumay. Hindi ba tayo dapat-dapat Sumabot ko, tinuwalang sa isa. Kahit ang Diyos natin na kinakamalinamahal. Diyos na kapanibubuhin, Diyos mga minamahal. Diyos na pag-ibig. Sa tulad ko pag-ibig na walang hanggan sa akin ay lagi ko na inasal ang pag-ibig mo. Di mabawi sa puso ko pag-ibig sa tulad ko pag-ibig na walang hanggan sa akin ay lagi ko na inasal ang pag-ibig mo. Di mabawi sa puso ko ang pag-ibig sa tulad ko pag-ibig na walang hanggan sa akin ay lagi ko na inasal ay lagi ko na inasal. Ay, lagi ko na inasal. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, glory, glory, glory to God. Hallelujah, lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Kami naman sa ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah. O Diyos, salamat po sa pagpapala mo. Sa biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo. Kaya't ang buhay ko ay ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos.
Ang pag-ibig kong ito'y di nagmamali, kailanman ikaw ay aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalo sa aking naging totoo. Salamat sa tugon ng iyong kordero na pumugusto sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal, ang pag-ibig kong ito'y di nagmamali, kailanman ikaw ay aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalo sa aking naging totoo. Salamat sa tugon ng iyong kordero na pumugusto sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking pinag-ubos. Ang pag-ibig kong ito'y di nagmamali, kailanman ikaw ay aking mahal. Hindi naman sasayang, yes, man, ang lahat ng kapatulan. At doon ay di na luluha. Yes, man, papahinga ang luha sa ating mga mata. Pagkailapit na mangyari. Yes, hallelujah. At bago maging ulit, dahil sa Diyos gagawin. At sa araw na yun, sa'yo'y makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag yan ng lahat. Kung siya'y sisikat magpagkailanman. At sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag yan ng lahat. O siya'y sisikat magpagkailanman. Sadyang nailapit mo sa amin, yes, Jesus, upang ako'y iyong narinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Yes! Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aming buhay, pupurihin ko ikaw. Sa langit, napaka
napakaganda talaga. Napakasaya maglalagad sa gintong hagdan doon sa syudad na hindi namin lumagalangin. Napakaganda talaga. Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay at masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Doon ay at masaya. Lahat umaawit. Yes, Lord! Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Doon ay at masaya. Sa kalangitan, wala nang pagsubok. Sa kalangitan, wala nang pagsubok. Sa kalangitan, doon ay at masaya. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ng buwan ang mga Kristiyano, silang lahat ang pupuri sa Diyos. Ang iba'y umaawit, ang iba'y umaawit, silang lahat ang pupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Amen, praise the Lord, hallelujah, puri po ang ating naging Diyos, glory to God, hallelujah lahat, magsabi, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos lahat, magsabi, praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal, hallelujah. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muli nagpapabot, mga minamahal ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah, doble paggalag, pagrespeto mga minamahal, hallelujah, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga pastor, Welder Sada Almeda, mga minamahal, hallelujah, ganun din po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved assistant, Pastor Lina si Almeda, mga minamahal, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, sa Almeda family, mga minamahal, hallelujah, maging din po, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live broadcast viewers, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa Bagon Bano, Datihan, mga minamahal, sa kapo ko Elder, mga minamahal, hallelujah, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, maging din po sa nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, hallelujah, may isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng masaya, magsabing, praise the Lord! Lahat ng masaya magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, bakit? Mga minamahal, ito ang unang linggo. Mga minamahal, sa taong ito, mga minamahal. Hallelujah na tayo, mga minamahal, hallelujah, ay nagpupuri at nagpapasalamat ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil mga minamahal, hallelujah. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, ang bahaging ito, mga minamahal, ay siyang susi, mga minamahal, ng pagpapala, mga minamahal. Ito ay susi ng pagpapala, mga minamahal, kung ating didingging masikap, mga minamahal, at ating susundin, mga minamahal, hallelujah, ang pinag-uutos ng ating dakilang Diyos. Lahat ng may pag-ibig sa mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil mga minamahal, ang pagsunod, mga minamahal, hallelujah, sa kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, ang pagsunod, mga minamahal, sa utos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ito ay pinakamahalaga sa lahat ng mga bagay. Mga minamahal, dahil po mga minamahal, para makamtan po natin, mga minamahal, ang tunay na pagpapala na nagbubuhat sa Diyos, mga minamahal. Dahil po mga minamahal, hallelujah, dalawa ang pagpapala, mga minamahal. Ang pagpapala, mga minamahal, kapag sinunod mo ang kalooban ng ating dakilang Diyos, yan ay galing sa Diyos. Yan ay galing sa mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. At ang isang pagpapala, mga minamahal, hallelujah,
pagpapala, mga minamahal, halina na ng ukol, mga minamahal, sa lakas ng tao, mga minamahal, para kumita, mga minamahal, hallelujah, para mga minamahal, hallelujah, ito ay mabisi, ito, mga minamahal, ay makatuon doon, mga minamahal, sa pagpapala na hindi galing sa Diyos. Lahat na nakukunawa, magsabi, praise the Lord. Dahil kapag ikaw ay pinagpapala, mga minamahal, subalit hindi ka nakakasunod, hindi ka nakakabigay, mga minamahal, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, na iniutos ng ating dakilang Diyos na buhay, sino po ang nagpapala sa atin? Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. At magsabing, praise the Lord. Yan yung ginagawa, mga minamahal, ng kaaway, mga minamahal, upang mawala ka sa paglilingkod sa harapan ng ating dakilang Diyos. Subalit, mga minamahal, hallelujah, kung tayo, mga minamahal, ay sumusunod, mga minamahal, hallelujah, sa pamantayan ng ating dakilang Diyos sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, at ikaw ay pinagpala ng pinagpala, ng pinagpala, ng pinagpala, yan ay galing sa totoong Diyos na buhay. Yan ay kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat magsabi yung praise the Lord. Dahil dalawang mga bagay, mga minamahal, ang sinasabi sa banal na kasulatan, mga minamahal. Kapag hindi ka sumunod, hindi ka nagbigay, mga minamahal, at hindi mo ibinalik ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, masakit ang sabi ng Biblia, mga minamahal. Nasa sambaba mo si Satanas. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Bagamat ito ay masakit, mga minamahal, subalit ang gawaing ito ay nagtuturo, mga minamahal, ng buong katotohanan, mga minamahal, upang ang tao na nakalaya na sa sumpa, mga minamahal, ay pagpapalayang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at ang tunay na pagpapala na makamtan na pagkakaloob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay buhay na walang hanggan, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa Malakias 3:7, mga minamahal, mula ng mga kaarawan ng iyong mga magulang, kayo'y nangapagkaligaw sa aking mga tuntunin, at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin, at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, mga minamahal. Pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Ito, mga minamahal, ang talatang ito, 3:7 ng Malakias, malimit natin itong naririnig, mga minamahal. Hallelujah. Kapag hindi mo sinunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nandoon ka pa sa sumpa, mga minamahal. Kaya pala minsan, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, ito, mga minamahal, ay turo sa Biblia, mga minamahal. Hallelujah, hango, mga minamahal, lahat sa Biblia, mga minamahal. Dumadalo naman ako ng 3 times a week. Bakit hindi ako pinagpapala ng Diyos? Pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sa madaling sabi, mga minamahal, walang panunumbalik, mga minamahal. Walang balik ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Ikaw nga ay nagbigay, mga minamahal, subalit hindi ka nakasunod sa 10%, mga minamahal. Sabi sa Biblia, nanakawan mo ang ating dakilang Diyos na buhay. Pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Dahil tignan nyo ang mga tao, mga minamahal, nung nakaraan, mga minamahal, nung panahon, mga minamahal, ng nagkatawang tao, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito po, mga minamahal, Malakias, mga minamahal, sabi, dito, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ng mga tao, tinanong ang mga minamahal ng mga tao, ang ating dakilang Diyos, mga dahil, hallelujah, kahit napakalinaw na paliwanag, mga minamahal, hallelujah, hindi pa rin nila maintindihan, mga minamahal. Sabi sa 8, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit, iyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Sa madaling sabi, mga minamahal, nananakawan natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, kapag hindi natin ipinagkakaloob, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon. Sigurado ako, mga minamahal, noong December, mga minamahal, marami ang nakatanggap ng bonus at pagpapala. Lahat magsabi, praise the Lord. Ito ang unang linggo, mga minamahal. Hallelujah, sa taong ito, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, natapos ang taon, mga minamahal. Hallelujah, ipinagkalob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayo ay pinagpapala noong 2024, mga minamahal. Subalit doon, mga minamahal, sa sumalangsang, mga minamahal, sa pagpapala ng ating dakilang Diyos na buhay, umpisaan mo uli ngayon. Dahil ang Diyos na ating nakilala, Diyos na mahabagin, mga minamahal, ang Diyos na ating nakilala, totoong mapagpala, mga minamahal.
Sa taong 2025, mga minamahal, pagpapalain ka ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kung iyong didinggin, mga minamahal, ang utos ng mahal na Panginoon, kung iyong didinggin at susundin, mga minamahal, ang kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Na madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, ang susi ng pagpapala ay nasa atin, mga minamahal. Ang susi ng pagpapala ay nasa atin. Bakit, mga minamahal? Kapag hindi mo ibinigay ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi mo mabubuksan, mga minamahal, ang isang dungawan sa langit na ipinangako ng mahal na Panginoon na dapat buksan na mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit, mga minamahal, kung ibinigay mo ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, yung marapat, mga minamahal, na ikasampu, mga minamahal, yan ay pagmamayari ng mahal na Panginoon, yan ay banal sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, pinahawak lang sa atin, mga minamahal. Grabing pagpapala at balik sa iyo, mga minamahal. Lalong-lalo na, mga minamahal, kapag isinamoy mo yung handog, mga minamahal, na tinutukoy sa Biblia, mga minamahal, yung handog na tinutukoy, mga minamahal, nagpapakita, mga minamahal, ng pag-ibig natin sa ating dakilang Diyos. Dahil yung 10%, mga minamahal, sinasauli lang natin, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon, yung 10, another 10%, mga minamahal, na tinuro, mga minamahal, ng ating kagalang-galang, mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, nandoon yung ating pag-ibig sa Diyos. Lahat ng nakakunawa, magsabi, praise the Lord. Nasa atin, mga minamahal, narinig po ninyo, mga minamahal, ang aking patutuo kanina, mga minamahal, hindi man po ako karapat-dapat, mga minamahal. Grabing hirap, mga minamahal, ng aking pamumuhay, mga minamahal. Grabing hirap, mga minamahal. Matagal ako, mga minamahal, na kargador, mga minamahal. Hallelujah, hindi lang 5 years, mga minamahal. Hindi lang ata 8 years o 10 years kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal. Ako ay kargador, mga minamahal. Hindi sa pagbababa ng aking sarili, sa mahal na Panginoon lamang ang kapurihan, mga minamahal. Nung kami nakasunod sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, yung pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos ay aming nakamtan, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil mga minamahal, hallelujah. Sabi ko sa aking patutuo, mga minamahal, grabing hirap, mga minamahal. 4 ang aking anak, mga minamahal. Ilan lang ang aming kinikita, mga minamahal, sa pagkakargador, mga minamahal. Kikita kami ng 150, masaya na kami, grabe na ang pagbuno namin sa bigas at sa palay, mga minamahal. Ang yung abang lingkod, mga minamahal, nagbubuhat pa ito, mga minamahal, ng 100 kilos, mga minamahal, 2 kaban. Grabing hirap, mga minamahal, makakita lamang ako, mga minamahal, ng pera, mga minamahal, na pambuhay ko sa aking pamilya, subalit hindi sapat, mga minamahal. Hallelujah, pambili ng gatas, pambili ng bigas, mga minamahal, pambili kung ano-ano, mga minamahal, kulang, mga minamahal. Kapag kami ay kumita ng 170 to 200, mga minamahal, asahan nyo, pag uwi ko, mga minamahal, grabing pagod, parang bugbog na ang aking katawan. Subalit, hindi pa rin sapat, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung kami nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, nagtapat kami, mga minamahal, kahit iilan yung aming pera, mga minamahal, bilang baguhan, mga minamahal, sinunod ko, mga minamahal, yung 20%, mga minamahal, halos sa bahagi ng pagbibigay, ito po kami ngayon, mga hindi man karapat dapat mula nung kami nakakilala sa ministeryong ito hanggang sa kasalukuyang ito, mga minamahal, tuloy-tuloy ang pagpapala ng buhay na Diyos, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal, dahil yung isang pwesto, mga minamahal, na ibinigay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Alam niyo po, kapag mayroon ka talagang pag-ibig, mga minamahal, hallelujah, na nagbubuhat sa iyo, mga minamahal, na hindi lamang dapat ang pagpapala ay nasa iyong sarili, mga minamahal. Hallelujah, grabing pagpapala ang, mga minamahal, ang gagawin pa ng ating dakilang Diyos na idaragdag, mga minamahal. Dahil alam niyo po, mga minamahal, bago ipinagkaloob, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, yung negosyo na yan, mga minamahal, iniisip na namin ang aming mga kapatid, mga minamahal. Dahil din po sila ay naglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Sabi ko sa aking ate, mga minamahal, kapag ito ay pinagpala ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, isi-share natin sa ating mga kapatid. Ngayon, mga minamahal, hallelujah, sama-sama kami sa negosyo. Yung isang negosyo, mga minamahal, ginawang 4, mga minamahal, at dinagdagan pa ng isa, ginawang 5, mga minamahal, nandoon, mga minamahal, sa aming pamangkin, mga minamahal, pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, ganyan po magpala, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Sabi ko kanina, mga minamahal, hallelujah, kung narinig ko sa patutuo, mga minamahal, kung gusto mo, mga minamahal, hallelujah, ng 20%, mga minamahal, ayon doon sa nagpatutuo, dapat gawin mo 30%. At sinundan po namin yun, mga minamahal. Hallelujah, pinaplano pa lamang namin, mga minamahal, hallelujah,
ibinuhos na kaagad ng mahal na Panginoon ang pagpapala. Yung tubo, hindi lang ginawang doble, triple, ginawa bang triple na mahal na Panginoon Jesus. Ganyan po katotoo ang Diyos, mga minamahal, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah. Kaya, mga minamahal, hindi na po pagtatagal, mga minamahal. 20% po, mga minamahal, ang napakaliit, mga minamahal. Hallelujah. Subalit kung gusto nating pagpalain, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, pwede natin gawing 30%, 40%, 50%, ayon, mga minamahal, sa ipinasya ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, kapag malaki ang pag-ibig mo sa mahal na Panginoon, mga minamahal, malaki rin ang ibabalik, mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos. Pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, isang dungawan pa lamang sa langit, wala nang sapat na silid na kalalagyan, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal, ang mananalangin po, mga minamahal, halo sa ating beloved elder, mga minamahal, beloved brother June Amaro. Amen. Praise the Hallelujah, pray po mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal na Panginoon po, mga minamahal, ang magbalik po mga minamahal na di mabilang at siksik-liglig na aapaw, mga minamahal, na pagpapala sa bawat ayon sa sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal. Hallelujah, tayo na po'y tumayo, mga minamahal, bilang pagbibigay galang, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nadadali po natin mga aral, mga minamahal, sa ating beloved elder, Brother June
Prayer. Amen. Pastor. Lahat po muna pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Let's pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin. Pinakamalapit sa maraming salamat po sa kalakasan po namin taglay sa mga oras at buhay. Nagmumula sa iyo at sa bagat yung bigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuli sa iyo sa buong araw at malapit yung pamulat. Sa pandalangin na aming gilap, may Evangelista Wed Estrada, Almeida po maminamang manggagawa. May kami kapatawaran sa mga kami sumpukan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa amin, Panginoon. Huwag mo nawatig namin nag pagkasala kung tayo puso nagsisisi sa oras na ito. At sa iyong pag-aaral yung mga salita, lagi sa yung mga salita, patibang lingkod sa gana, aking wala magagawa. Basahan lamang, aligabok lamang sa harapan. Huwag gamitin mo dalo yung papapalang espiritual sa iyong pumawal kapatid sa dakong ito. Pagpalay mo kami lahat sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, gawa ng kaaway. We commit us out in the mighty Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo na po may makaupo, mga minamahal, at ating pong pag-aralan at alamin kung ano ang kaloob ng mahal na Panginoon. Good po lahat. Sa kapintulutan ng ating beloved and preacher, ako bumati sa magandang umaga o hapon na po sa ating pong mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa ating pong Sunday General Service dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magantabay lamang po kayo, maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Huwag po kayong mapagod, alamin ang kalooban ng Diyos. Amen. Amen. Sapagkat ito'y ating kailangan para tayo mga minamalay magmana ng buhay na walang hanggan. Amen. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, also with our beloved son, Pastor Lina Kumon Almeida. And of course, ating mga beloved workers, good afternoon po sa ating mga beloved elders, maging sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Pumalagpag ko muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Atin na pong kunin na ating pong mga Biblia at ating pong mga kwaderno, ating itala, ating pag-aaralan. Ating basahin, ating talata dito sa ikalawang kronika. Ang kabanata ay 26, talata ay 16 hanggang 18. 2 Chronicles chapter 26 verse 16 up to 18. Tagalog muna and then right after that ating i-flash ang English. Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang kronika, sa kabanata po ay 26, sa talata ay 16 hanggang 18. Amen. Ngunit nang siya'y lumakas, ang kanyang puso ay nagmataas. Na anupat siya'y gumawa ng kapahamakan at siya'y sumalangsang laban sa Panginoon niyang Diyos, sapagkat siya'y pumasok sa templo ng Panginoon upang magsunog ng kamangyan sa ibabaw ng dambana ng kamangyan. At si Asarias na saserdote ay pumasok pagkatapos niya at kasama niya ay 80 saserdote ng Panginoon na mga matapang na lalaki. At kanilang hinanlangan si Hosea na hari na nagsipagsabi sa kanya, hindi nauukol sa iyo, Hoseas, na magsunog ng kamangyan sa Panginoon, kundi sa mga saserdote na mga anak ni Aaron na mga itinalaga na magsunog ng kamangyan. Lumabas ka sa santuaryo, sapagkat ikaw ay sumalangsang, hindi magiging karangalan sa iyo sa ganang Panginoong Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Atin muna pamagatan ang ating pong pag-aaralan, watching our steps. Pag sinabing watching our steps, mga minamahal, hindi po pwedeng dire-diretso na hindi tayo magiging parating atento sa kung anong kalooban ng ating mahal na Panginoon. 2 Chronicles chapter 26, starting it from verse 1. Kung titignan nyo, yan ay patungkol sa paghahari ni Haring Hosea. Amen? At sabi ng talata na yan, kung ay yung babasahin bago yung mga verses na yan, atin nabasa.
ay siya po'y 16 years old nung siya po'y nagsimula maghari. And he reigned Jerusalem for 52 years. Batang-bata. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At kaya mga minamahal, kapag pinagpala ka ng Diyos, hindi pinag-uusapan ng taon. Amen? Amen. At ayan, tinabi niya mga minamahal, kung titignan niya kung paano siya nagtagumpay sa kanyang mga kalaban, paano siya pinataas ng ating mahal na Panginoon, and even invented innovations. Kung titignan niyan, even Indians, yung mga makina, kung paano gawin ng mga innovations nila, mga minamahal. Talagang grabe ang pagpapalang natanggap ni Haring Uzziah, mga minamahal. But sa verse 16, ang sabi niyan, but when he was strong, nung siya na po mga minamahal ay talagang maraming papuring natatanggap. Amen. Maraming mga achievements, maraming medals, certificates, mga trophies, mga minamahal. Amen. His heart was lifted up to his distraction. Lumaki ang kanyang ulo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Katulad po yan, mga minamahal na mga Kristiyano, because it was promised to us that when we start to serve God, ay tayo po talagang pagpapalain ng Diyos. Walang preno yan. Amen. Kasama yan na kapag tayo naglingkod, pagpapalit, kaakibat yan, mga minamahal. Pero sinasabi ng Biblia, mga minamahal, mag-ingat ka. Dahil sometimes, yung mga pagpapalang yan din ang magbubunsod sa iyo para mawala sa mahal na Panginoon. Amen. Marami na tayong nakita, mga pinagpala, pero sa kanilang pagpapala, nawalan ng oras sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Nung nawala ang paglilingkod sa mahal na Panginoon, muling ibinaba ng mahal na Panginoon, nawala. So ano dahilan? Itong pagpapala. Nung wala pang pagpapala, mainit. Pero nung pinagpala, nawala na. Amen. Amen. Kaya po mga minamahal, ang sabi diyan, mag-ingat tayo, baka tayo matulad sa hari na si Uzziah, mga minamahal. Nung siya pinagpalang lubos, dahil sa kanyang mga pagpapala, lalaki ang ulo ng Kristiyano. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakalimutan niya na lahat ng meron siya ay galing sa Diyos. Amen? We do everything we want in serving God. Kapag tayo na po mga minamahal, ay nandun na talagang nasa mataas na. Kung titignan nyo, ating basahin muna yung verse 17. Ang sabi niya, as an Assyria, 17, his heart was lifted up to his destruction, for he transgressed against the Lord God, and went into the temple of the Lord to burn incense upon the altar of incense. And Assyria, the priest, went after him. Sabi diyan, and with him 40 priests. Pag sinabing 40, sabi diyan 4 times 20 priests of the Lord that were valiant men. Next, sabi diyan, and they withhold Uzziah the king, and said unto him, it's appointed not unto thee, Uzziah, to burn incense unto the Lord, but to the priest and to the son of Aaron. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lumaki na siya, mga minamahal, nung siya na po'y pinagpala na. Di na siya masaway. Lahat na ng gusto niyang gawing ginagawa na niya. And even, yung mga bagay na hindi pinagagawa sa kanya, pinakikialaman na niya. Amen. Amen. Kapag tayo naging proud, mga minamahal, masyado sa ating po mga achievements, hindi na tayo pwedeng sawayin. Sumasama na ang loob natin kapag sinasaway na tayo. Hindi ka na pwedeng magwalis. Hindi ka na pwedeng magpunas-punas. Amen. At talagang hindi ka pwedeng basta-basta ma-rebuke, mga minamahal. Kasi malaki na tayo, mayaman na tayo. Dati natin mahirap tayo. Pero ngayon mayaman na tayo, matalino na tayo. Dinas na tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Hindi na tayo pwedeng utusan. Amen. Elder na ako, leader na ako, choir na ako. Amen. Manggagawa na ako. This is for all. It is a reminder for all of us. Na sometimes kapag tayo po mga minamahal ay itinataas o naitaas na ng ating mga pinagpala ng mahal na Panginoon,
sometimes nagbabago na tayo. Nawawala yung dating brother and sister na nakilala natin. Amen? Sabi ng aklat ng ating basahin, unang Korinto, Kabanata 4, talata 7. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, ang kapitulo po ay 4, ang talata po ay 7. Ganito po sinasabi, sapagkat sino ang gumawa na ikaw ay matangi, at sino ang nasa iyo na hindi mo tinanggap, ngunit kung tinanggap mo, ay bakit mo pinagmamapuri na tulad sa hindi mo tinanggap? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala ng Diyos, simigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, mag-ingat ka. Sabi niyan, sapagkat sino ang gumawa na ikaw ay matangi? Sino bang gumawa na gawin ka manager? Sino bang gumawa na ikaw ngayon ay mayaman na? Sino ang gumawa para magkamtan mo yung mga pagpapalang meron ka? Ang sabi niyan, anong nasa iyo na hindi mo tinanggap? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? May kotse na ako, may bahay na ako, may lupa na ako, may mga ari-arian na ako ngayon. At ako'y may kumpanya na. Ang dami mong sinasabi, mga minamahal. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, anong meron ka na hindi mo tinanggap? Amen? Amen? At ang sabi niya, mga minamahal, ngunit kung tinanggap mo ito, ay bakit mo ipinagmamapuri na tulad na hindi mo tinanggap? Akala mo ikaw talagang gumawa niyan. Amen. Lahat na meron tayo, mga minamalang sinasabi ng talata, lahat yan galing sa mahal na Panginoon. Huwag mong ipagmalakin as if ikaw ang gumawa niyan at walang nagbigay sa iyo. Amen? Kaya inasa ng mahal na Panginoon sa mga pinagpala ng Diyos. Tayo lahat, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, huwag na huwag nating kalilimutan ang Diyos na nagbigay sa atin ng bagay na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. At isa pang dapat natin gawin, mga minamahal. Sometimes, tayo po, mga minamahal, we self-appoint ourselves. Kapag tayo na po'y alam natin, like for example, giver ka, for example. Amen. Kapag nagbibigay ka, for example, marami kang binibigay dahil pinagpala ka, sometimes gusto natin kontrolin ang mga manggagawa. Dapat yung binigay ko, igawa ng pinto. Dapat yung binigay ko, igawa ng CR. Dapat yung binigay ko is tiles. Pag hindi mo nakita yung tiles, nagagalit ka. Pag hindi nagawa yung gusto mong pinto, nagagalit ka, sumasama ang loob mo. Hindi ganun, mga minamahal. Amen? Hindi natin dapat pinakikialaman ang mga ating mga minamahal na mga nangangasiwa, ang ating mga pastor, ang mga beloved babies, ating mga mangangaral. Hindi natin sila dapat pakialaman. Hindi porkit tayo ay giver, susunod na sila sa atin. Hindi ganon. Sapagkat yung ibinigay mo, tinanggap mo naman yan galing sa Diyos eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, sometimes, di ba, yung ginawa ni Aring Jose, mga minamahal, ang ginawa niya, dahil powerful na siya, sabi niya, wala naman yung mga saserdote, ako na lang mag-alay ng insenso. Amen? Amen? Kaso hindi yun ang kanyang calling eh. Sabi nga ng mga pares sa kanyang mga saserdote that time. Yung ginagawa mo, spiritual duty yan, hari. Hindi yan sa'yo. Yan ay binigay sa mga saserdote. Hindi mo dapat ginagawa yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka na masabihan. Kaya kapag sinabi, okay, ang gawin mo, choir ka. Sabi ng beloved, mga nangangasiwa, beloved preacher, amen. Ayoko niyan. Gusto ko, instrumentalist na lang. Take note, yung ginawa ni Haring Hosea na pag-alay, spiritual duty yun. Hindi yun masama sa totoo lang. Pero ang tanong, yun ba ang ipinagagawa ng Diyos sa kanya? Yun ba ang ibinigay na gampanin sa kanya ng ating mahal na Panginoon? Pero nung ginawa niya isang bagay na hindi binigay na gampanin ng Diyos, ano nangyari? Pinarusahan siya ng ating mahal na Panginoon. Same thing sa atin, mga minamahal.
matuto tayong sumunod sa mga nangangasiwa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung anong sinabi na pangungusap ng Diyos, kung ikaw ay choir, mag-choir ka to the best choir. Be the best choir you can be para sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag ka basta-basta lilipad. Amen? Ayoko na mag-choir, gusto ko na mag-instrumentalist. Ayoko na instrumentalist, gusto ko na maging cameraman. Ayoko na maging mag-cameraman, upo na lang ako. Ang tanong, yan ba ang gustong ipagawa sa iyo ng Diyos? Sabi ng inan, umuupo naman ako, dumadalo naman ako eh. Ang tanong, ikaw ba ay tinawag para maupo lang dyan at dadalo lang? Sa mo ba tinatawag maging mga awit? Sa mo ba tinatawag na maging lyrics in charge? Sa mo ba maging worker? Sa mo ba maging instrumentalist? Sa mo ba maging choir? Elder ang ilan sa atin? Maging manggagawa ang ilan sa atin, mga minamahal? Pero anong ginagawa mo? Yan ba ang sinasabi ng Diyos na katawagan para sa iyo? Tandaan po natin, mga minamahal, kung ang ginagawa natin ngayon ay sarili nating desisyon at hindi ayon sa pangungusap ng Diyos, hindi ayon sa sinabi ng mga nangangasiwa sa atin, sabi ng si Haring Uzziah, pinarusahan ng mahal na Panginoon. Kaya watch our steps. Bantayan natin yung ating mga hakbang sa patungo sa ating kaligtasan. Dapat kung anong kalooban ng Diyos, yun ang ginagawa ng mga ating mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Meron ako nakausap, sumasama ang loob pag hindi nagsusolo. Sumasama ang loob kapag hindi yung choir, yung congregational singing, siya ang song leader, sumasama ang loob. Ba't siya parati mas maganda pang ang busis ko eh? Hindi tayo dapat sumasama ang loob, mga minamahal. Amen? Pasakop tayo sa kalooban ng Diyos. Amen! Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Take note. Nung si Haring Uzziah, mga minamahal, ginawa isang bagay na hindi niya katawagan. Siya po'y nirebuke ng, sabi niya, 4 times 20, 80 ng mga saserdote ng ating mahal na Panginoon. Hindi lang iisa, kasi hari nga ba naman. Amen? Amen. Tandaan niyo, mga minamahal, kapag meron na tayong ginagawang hindi ayon sa kalooban, asahan niyo gagamit ang Diyos na magre-rebuke sa atin. Amen. So, ibig sabihin, kapag may nag-rebuke sa atin, hindi yan trip-trip lang. Spiritual tayo, mga minamahal, na pamumuhay. Amen? Ibig sabihin, ipinadala yan ng Diyos sa'yo para magising ka. Mapaalalahanan ka na yung ginagawa mo, kapatid, hindi iyan ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So kapag may nag-rebuke sa'yo, take note, padala yan ng Diyos. Amen? Brother, si sister, ginagamit ng diablo eh. Ginagamit ng demonyo eh. Naiinis ako sa kanya. Sigurado ka ba? Amen? Ibig sabihin ba dyan, yung mga pari na yan na nag-review sa haring gumagawa ng mali, padala ng diablo yan? Sabi niya, padala ng mahal na Panginoon eh. Para i-correct ka. Para sabihan ka. Amen? Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, kapag may nag-rebuke sa'yo, hindi yan padala ng diablo. Padala yan naman ng Panginoon dahil ikukurik ka sa tama eh. Pero kapag ang nagsabi sa'yo, mali ang ginagawa mo, gawin mo yan, tama yan. Ay, hindi yan ang kalooban ng Diyos. Amen? Siguradong yun ang nagsasabi sa'yo, yun ang padala ng diablo. Amen. Pero kapag ang dumating sa'yo, gumawa ka ng mali at nag-rebuke, huwag mong sabihin padala ng diablo yan. Yan ay padala ng mahal na Panginoon para ikaw ay may tuwid. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ating basahin, mga minamahal, yung verse 19 muli. Minsanan pa. Aklat ng 2 Chronicles chapter 26, verse 19. Kylie, basahin natin yung verse 19.
Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang kronika, Kapitulo 26, ang talata po ay 19. Na magkagaya si Oseas ay nag-init at siya'y may suuban sa Amen. kamay. Nagalit. Nung nirebuke siya, mga minamahal, nagalit si Haring Hosea kaya naituloy. Upang magsunog ng kamangyan at habang siya'y nag-iinit sa mga sarsedote, ang ketong ay lumabas sa kanyang noo sa harap ng mga sarsedote sa bahay ng Panginoon sa siping ng dambana ng kamangyan. 20. Hanggang 21. Hanggang 21. Amen, praise the Lord. Sa 20, at si Asarias na punong sarsedote at ang lahat ng mga sarsedote ay nagsitingin sa kanya. At narito, siya'y may ketong sa kanyang noo at kanilang itinulak siya ng madalian mula roon. Oo, siya na may nagmadaling lumabas sapagkat sinaktan siya ng Panginoon. Amen. At si Oseas na hari ay nagkaketong hanggang sa araw ng kanyang kamatayan at tumahan sa bahay na bukod dahil sa may ketong, sapagkat siya ay nahiwalay sa bahay ng Panginoon at si Jotham na kanyang anak ay katiwala sa bahay ng hari na humahatol sa bahay ng lupain. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok sumigaw ng praise the Lord. Take note, huwag nating kainisan ang pagre-rebuke. Lalo pag nagre-rebuke sa atin, mga nangangasiwa sa atin, mahal na pastor, beloved babies, mga sinumang inatasan para pang mga laga sa atin na spiritual, hindi tayo dapat naiinis sa kanila. Normally, tinakita nyo, nagalit nung nirebuke siya, mga minamahal, sa ginawa niyang mali. Nagalit ang hari, mga minamahal. Amen? Anong nangyari, mga minamahal? That time, nung siya nagalit, dumating ang parusa ng mahal na Panginoon. Amen? Anong ginagawa ng ilang Kristiyano kapag nare-rebuke? Nagagalit sila doon sa nag-rebuke. Sumasama ang loob. Ang ilan tumitigil na sa paglilingkod. Amen? Ayoko na sa iyo. Doon na lang ako sa hindi nagre-rebuke sa akin. Doon na lang ako dahil doon inaamo-amo ako kasi ang Diyos ay pag-ibig. Mga minamahal, ang inaasahan ng Diyos kapag ikaw ay nirebuke, magpakumbaba ka. Sasabihin mo, sorry po. Anong kailangan kong gawin para maituwid ang pagkakamali ko? Yan ang inaasahan ng Diyos. Hindi yung tayo manlaban. Hindi yung tayo sumaman loob. Hindi yung tayo lumayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, sabi niya, instead na tayo mainis doon sa nag-rebuke, pakamahalin natin ang mga nag-rebuke. Dahil itong mga nag-rebuke na ito, itong mga nagmamahal sa ating pong mga kaligtasan. Ayaw nila tayo mawala. Ayaw nila tayo mga minamahal na tayo mapahamak. Amen? Gusto niyo bang wala na mag-rebuke sa atin dito maski na mali ang ginagawa natin? Amen? Gusto niyo mangyari yon? Madaling gawin yon kung ayaw natin ng langit. Pero kung gusto natin ng langit, kinakailangan tayo ituruan. Kinakailangan tayo ituwid. Kinakailangan tayo ay may gawi doon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sino bang gustong parating mag-rebuke sa atin lahat? At sumamalo nyo sa mga nagre-rebuke? Mahirap kaya yun. Amen? Yung ilan, di ka nakakausapin eh. Ngingityan mo, tatalikuran ka na lang. Dadaan ka dyan sa lamesa, nakaganon sila. Ay, ka nilang tignan. Sino may gustong mainis sa'yo? Walang may gustong ganon. Pero bakit kailangan mag-rebuke? Bakit kailangan magpaalala? Dahil gusto natin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Kaya mga minamahal, kapag may nagre-rebuke, pakamahalin mo ang nagre-rebuke sa iyo. Sapagkat yan ay padala ng Diyos para ituwid ka at gawin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sabi ng aklat ng James chapter 4 verse 6. Kindly, amen. Aklat ng Santiago, Kabanata 4, talata 6. Dito po sa aklat ng Santiago, sa Kabanata 4, talata 6, ngunit siya'y nagbibigay ng lalong biyaya. Kaya't sinasabi ng kasulatan, ang Diyos ay sumala sa langsang sa mga palalo. Datapwat nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng pinagpala, ang pangungusap ng Diyos is
set your feet grounded. Amen. Sa mga pinagpala ng Diyos, sa mga itinaas na mahal na Panginoon, huwag ka magmalaki sa harapan ng mahal na Panginoon. Parati dapat stay humble. Magpagamit ka sa mahal na Panginoon. Dahil ibinigay ang pagpapala na yun sa iyo, hindi para ipagmalaki mo. Amen? Ang ipagmalaki mo, hindi yung pagpapala. Ang ipagmalaki mo, yung Diyos na nagbigay ng pagpapala. Malaman mo natin ang ating malabay. Kaya kapag ikaw ay nakikipag-usap, hindi mo sasabihin, 10 ang kotse ko, marami akong bahay. Hindi ganun ang pagpapakilala. Hindi ganun ang pagpapatotoo. Ang pagpapatotoo, yung 10 kotse na yan, yung bahay na malalaki na yan, galing yan sa ating mahal na Panginoon. Palawakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ikaw ang bida. Hindi ang kotse yung pagpapala ang bida. Ang bida parati yung nagbigay ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Stay humble. Huwag kang magmalaki. Amen? Bakit pa tayo kuminsan nagmalaki mga minamahal? Ating basahin, aklat ng Isaiah, kabanata 6, talatay 1 hanggang 9. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Isaiah, sa kabanata 6, talatay 1 hanggang 9. Noong taong mamatay ang Haring Osea, ay nakita ko ang Panginoon na nakaupo sa isang luklukan, matayog at mataas, at pinuno ang templo ng kanyang kaluwalhatian. Sa itaas niya ay nangakatayo ang mga serapin. Bawat isa ay may 6 na pakpak na may 2 na nagsisitakip ng kanyang mukha. Amen. At may 2 na nagsisitakip ng kanyang mga paa. At may 2 na naglilipad sa kanya. At nagsisigawang isa't isa at nagsasabi, Banal, banal, banal ang Panginoon ng mga hukbo. Ang buong lupa ay napuno ng kanyang kaluwalhatian. That's right. At ang mga patibayan ng mga pintuan ay nakilos sa tinig ng sumisigaw, at ang bahay ay napuno ng usok. Nang magkagayoy sinabi ko, saaba ko, sapagkat ako'y napahamak, sapagkat ako'y lalaking may maruming mga labi, at ako'y tumatahan sa gitna ng bayan na may maruming mga labi, sapagkat nakita ng aking mga mata ang hari, ang Panginoon ng mga hukbo. Nang magkagayo nilipad ako ng isa sa mga serapin. Amen. Na may baga sa kanyang kamay, na kanyang kinuha ng mga pang-ipit mula sa dambana. At hinipon niya niyaon ang aking bibig at nagsabi, narito, hinipon nito ang iyong mga labi, at ang iyong kasamaan ay naalis, at ang iyong kasalanan ay naalis. At narinig ko ang tinig ng Panginoon na nagsasabi, sinong susuguin ko? At sinong yayaon sa ganang amin? Amen. Nang magkagayo sinabi ko, narito ako, suguin mo ako. At sinabi niya, ikaw ay yumaon at saysayin mo sa bayang ito. Inyong naririnig nga, ngunit hindi nyo nauunawa, at nakikita nga ninyo, ngunit hindi nyo namamalas. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Bakit ba lumalaki ang ulo ng Kristiyanong pinagpala ng mahal na Panginoon? Amen? Dito, pagkatapos, ang sabi ng Biblia mo, nagkaroon ng pangitayin si Isaiah sa mga minamahal. Pagkamatay ni Haring Osea, sabi niya, nakita na. Pinakita ng mahal na Panginoon. Sabi niya, mga minamahal, sabi niya, in the year that King Osea died, I saw also the Lord sitting upon the throne, high and lifted up, and his strength filled temple. Nakita niya mga minamahal, grabe ang glory ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Makikita niyo, bakit pumasok yan sa talata? Sabi ko nga, kaya tayo po mga minamahal, sometimes lumalaki ang ulo sa harapan ng Diyos sapagkat we do not worship God. We do not know God as God. Hindi natin kasi mga minamahal, kilala ang mahal na Panginoon bilang Diyos. Akala natin, friendly lang natin ang Diyos na pwede mong tapik-tapikin. Amen? Parating natin kung kinukumpara. Subukan mong gawing tapik-tapikin ang presidente. 20 ka agad na PSG ang papalibot sa iyo at ilalabas ka.
Ganun ka-powerful ang presidente. Amen? Amen? Lalo na ang Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga sabi niya no, mga minamahal, sa verse 2, above it stood the seraphims, angels, yung mga seraphims, mga minamahal. Each one had 6 wings. With twain he covered their face, and with twain he covered his feet, and with twain he did fly. Yung mga angels, mga minamahal, in front of God, hindi sila makatingin ang diretsa. Ganon kakarabi ang kapangyarihan at kabanalan ng Diyos. Amen. Amen. Kaya yung 6 na wings nila, nakatakip sa mata nila, yung mukha nila, hindi sila makatingin. Amen. Yung kanila, pati yung dalawa, another, sa kanilang hanggang mga paa nila. At yung dalawa lang ginagamit nilang paglipad. Bakit? Kapag kaharap mo ang Diyos, hindi ka makakatingin sa Kanya ng harapan. Nakita niyo yung mga apostol? Si Apostol Juan, minamahal, nagpakita sa kanya ang anghel. Anong ginawa niya? Para siyang nalukmo, nakansubsub ng ganyan. Amen? Bakit? Sa grabing kabanalan ng anghel. Oh, kaya ang sinasabi ng anghel, fear not, huwag kang matakot, ako rin ay alipin na katulad mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganon ang pakiramdam kapag ang kaharap mo ay banal. Amen? Anghel yun. Amen? Ngayon, itong anghel na pinagpakiramdam mo na ganun na, siya mismo hindi makatingin sa banal na Diyos. Amen? Amen? At tingnan niyo yung mga minamahal, kapag ang kaharap mo ay Diyos, ang sabi ng anghel, Holy! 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 Hindi lang niya sinabing Holy God, kundi Holy! Holy! Holy, banal, banal at banal ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Subukan mong umupo ng ganyan kapag kaharap mo ang mahal na Panginoon. Hindi mo magagawa yan. Dahil instinct sa katawan ng tao na kapag ang kaharap mo ay banal, hindi ka makaharap ng harapan. Amen? Amen? Kaya nga sinasabi ng Biblia, who will stand in front of God when He comes back? Kapag siya pabalik, sino ang taong makakatayo sa harapan ng Diyos? Amen. Kaya nga dapat mga minamahal, kung alam natin na gano'n ang Diyos, na ating pong sinasamba, mga minamahal, matatakot kang magmalaki sa Kanya. Matatakot kang lalaki ang iyong ulo. Matatakot kang mag-question. Matatakot kang kung anong kinakailangan mo, malaki mo, maski na yung kusyo, walang silbi yan. Ano man pinagkaramelo ko, walang silbi yan. Ay, ikaw man ang pinakamakapangyarihan tao sa ibabaw ng mundo, walang silbi yan kumpara sa kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pag sinabing inaantok ka, antok lang. Pero pag antok na antok, grabe na talagang pagkaantok mo niyan. Amen? Amen? Pag sinabi mong maganda yan, okay yan. Pag sinabi mong maganda, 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 grabing ganda niyan. Palagpagan po natin ang ating mga Panginoon. Yung anghel ang sabi niya, Holy, Holy, Holy is the Lord. Grabe ang kabanalan ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen? Hindi ka aantukin kapag kaharap mo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? Hindi ka mag-iisip ng kung ano, nandito ka nga, pero iniisip mo yung baka, iniisip mo yung naiwan na problema. Kapag kaharap mo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Exodo, Kabanata 20, talatay 1 hanggang 2, italon sa 18 hanggang 20. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 20, ang talata po ay 1 hanggang 2. Italon sa 18 hanggang 20. Amen. Praise the Lord. At sinalitaan ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi, Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. Sa 18 hanggang 20,
At nakita ng buong bayan ang mga kulog at ang mga kidlat at ang tunog ng pakakak at ang bundok na umuusok at nang makita ng bayan ay nanginig sila That's at right. tumayo sa malayo. At sinabi nila kay Moses, magsalita ka sa amin at aming didinggin. Dadapot huwag magsalita ang Diyos sa amin, That's baka kami mamatay. Sa 20, at sinabi ni Moses sa bayan, huwag kayong matakot sapagkat ang Diyos ay naparito upang subukin kayo at upang ang takot sa Kanya ay sumainyo upang huwag kayong magkasala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gustong makita ang mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Sa totoo lang gusto natin, di ba? Amen? Pero kapag tayo nakausap natin siya sa harap niya, mga minamahal, kung hindi ka banal, amen? Amen? Kung hindi ka kahabagan ng mahal na Panginoon, ay talagang walang mangyayari sa iyo. Ang sabi nito, Moses! Huwag mo nang hayaan ng Diyos na mangusap sa amin. Ikaw na lang ang mangusap sa amin. Baka pag ang Diyos ang mangusap sa amin, kami mamatay. Grabing takot, mga minamahal, ang nararamdaman ng tao. Tingnan niyo yung pakiramdam na yun, mga minamahal. Pero tayo, magmamalaki pa tayo sa Diyos. Amen? Amen? Nagagawa pa natin, mga minamahal, magbiro-biro pagdating na sa ating pagpupuri. Amen? Kung alam mo lang gaano makapangyarihan ang Diyos nating pinaglilingkuran. Akala natin kasi, yung Diyos natin, basta-basta lang eh. Akala natin, yung Diyos natin, mahinang Diyos eh. Hindi ganun ang ating Diyos. Napakamakapangyarihan ang ating Diyos. Kaya't respetuhin, paglingkuran, at pakamahalin ang Diyos na nagmamahal sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo ipagpapalit ang iyong kaligtasan sa kung anumang grocery na ibinibigay sa iyo. Amen? Hindi mo ipagpapalit ang iyong kaligtasan dahil lang nasaktan ka sa rebuke. Kung kilala mo ang Diyos na pinaglilingkuran mo na makapangyarihan sa lahat. Sapagkat alam mo kapag kasama mo mahal na Panginoon, no one can be against you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sa verse 5, ang sabi niyan, then said I, woe is me. Sabi mo, minamahal, for I am undone, because I am a man of unclean lips. Sabi niyan, and I dwell in the midst of a people of unclean lips, for mine eyes have seen the King and Lord of hosts. Nung pakiramdam niya, mga minamahal, nakita niyo mga minamahal, ang sabi ni Isaiah, mga minamahal, naku, grabe, hindi ako karapat-dapat sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sapagat ako'y mayroong unclean na mga labi. Alam niyo, isang propeta ng Diyos, mga minamahal, ang tanging asset na meron siya, kumbaga, the best asset na meron siya, ay ang kanyang mga labi. Dahil i-announce niya ang kung ano ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Pero sabi niya, in front of God, hindi mo may pagmalaki, even yung mga bagay na pinagmamalaki mo sa harap ng tao. Anong meron ka? Profession? Kayamanan? Possessions? Meron ka? Hindi mo may pagmalakihan kapag kaharap mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi niyan, kaya tayo mayabang mga minamahal because we treat and see God na tayo po mga minamahal ay talagang, di ba, kaya-kaya na lang natin ang mahal na Panginoon. Naku, matakot tayo mga minamahal. Amen? Pag pinag-uusapan ang mahal na Panginoon, matakot ka sa lahat ng matakot. Yan ang pinakadapat mong katakutan mga minamahal na hindi ka mag-behave in front of the living God. Amen? Sapagkat mismo, sabi niyan, even yung mga bagay na pinagmamalaki mo, sabing ikaw ang pinakamagaling na preacher, hindi mo may pagmalakihan sa harapan ng mahal na Panginoon. Sabing ikaw ay the best na giver, hindi mo may pagmalakihan sa harapan ng mahal na Panginoon. Magaling kang tumugtog, hindi mo may pagmalakihan sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Paano mo nagagawang humarap sa Diyos? Sa verse 6, sabi niya, then flew one of the seraphims, the angels, unto me, having a live coal in his hand, which he had taken with tongue from the altar. And when he laid it upon my mouth,
and said, This hath touched thy lips, and thine iniquity is taken away. Kung hindi tanggalin ng Diyos yung mga karumihang meron tayo, hindi tayo makatayo sa harapan ng mahal na Panginoon. It took an angel para yung nararamdaman ni Isaiah sa mga minamahal na hindi ako karapat-dapat mahal na Panginoon sa iyong harapan. Pero ang ginawa ng anghel, binigyan siya na nilagay ang kanyang call, sabi ng mga minamahal, at nawala yung kanyang mga iniquities kung na mayroon siya. Sabi niyan, for all thine iniquity is taken away. Kung hindi tayo kahabagan ng Diyos, hindi tayo makakaharap sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya ka nakakaawit ngayon at pinagpapala mahal na Panginoon, kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Kaya ka nakakatugtog at pinagpapala mahal na Panginoon, kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Kaya tayo ngayon pinagpapala despite may mga pagkakamali tayo dahil ang Diyos mismo ang nag-aalis ng mga pagkakasala na yan. Kapag ating tayo dumalo at naramdaman natin ang banal na presensya, nililinis tayo ng dugo ni Kristo at nagiging karapat-dapat tayo sa harapan ng Diyos. Amen! Amen! Kaya nga sinasabi ng mga nagpapatuto, bagamat hindi karapat-dapat, ginawang karapat-dapat ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Sa iyong sarili, hindi ka karapat-dapat. Ni tumayo dyan, hindi ka karapat-dapat. Tayo lahat, hindi tayo karapat-dapat. Pero ginagawang karapat-dapat na mahal na Panginoon dahil tayo nililinis ng dugo ni Kristo. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Lahat na nakaunawa, napakahalaga ng pagpapakumbaba, sumigaw ng praise the Lord. Here is the blessing. Lahat ng gustong malaman kung paano pagpalain, sumigaw ng praise the Lord. Here's the blessing. Sa verse 8, ang sabi niyan, and also I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And who will go for us? Then said I, sabi ni Isaiah, Here I am. Here am I. Send me. Kapag naramdaman mo na yung kagalakan, yung pagpapala, meron ka karapatan na magpagamit sa mahal na Panginoon, lahat yan sa kahabagan ng Diyos, voluntarily magpapagamit ka at susunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tinan niyo yung pakiramdam na yan, mga minamahal. Nung nagtanong, di ba? Dati hindi niya ako karapat-dapat, mahal na Panginoon. Amen? Tapos nakita niya ang anghel at tinanggal yung anumang iniquities meron siya. Nung natanggal mga minamahal, nagtanong ang anghel, Whom shall I send? Para ipakita ang kalooban naman ng Panginoon sa mga taong di pa nakakilala. Voluntarily, sinabi ni Isaiah, Here I am, Lord. Send me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung mga taong ayaw pang magpagamit bagamat pinangungusapan na ng mahal na Panginoon. Mag-choir ka na, kapatid. Iyo ko pa. May hinintay akong sign. Ewan ko kung anong sign yan. Amen? Amen? Yung mga ayaw, because kaya sila nakakatanggi sapagat hindi nila nararamdaman na yung kung anong meron sila ngayon ay sa kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Hindi ka makatayo dyan, kapatid, kung hindi dahil sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Pero hindi natin nakikita ito. We just see it as just normal. Amen? Pero tandaan nyo lang, hindi lahat ng tao tinawag ng Diyos. Amen? Sa million, billion, trillion na tao sa baba ng mundo, ewan ko kung magkano na. Ilan na? Amen? Isa ka sa kinahabagan ng mahal na Panginoon, mapabilang sa kanyang Holy Family of God. Hindi ka ba grabe dyan? Hindi ka ba feel elated? Hindi ka ba masyadong, di ba? Grabe! Sa dami ng tao, kinahabagan ako ng Diyos. And whenever I pray, God listen. And if anyone gustong manakit sa akin, God protects. Pag nakita ko may pangailangan ko, God provides. Kapag sumasakit ang pakiramdam ko, God heals. Amen! Ayaw mo ba nun?
but you take it easily. Akala mo easy lang ang meron kang ibinigay na mahal na Panginoon. Do not do that. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, lahat na meron tayo sa kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Wala kang may pagmalaki, mga minamahal. Kaya kapag inihipo ka ng mahal na Panginoon, sinasabihan ka na ng mga nangunguna, mag-choir ka na. Huwag magmatigas ang iyong puso. Ibig sabihin, nangungusap ang mahal na Panginoon, paggamit ka. Hindi po pwedeng manahimik ka lang dyan, kapatid. Grabe ang himalang ginagawa ko sa iyo, hindi mo man lang maikwento at may patuto sa kongregasyon. Hindi yan ang nais ng Diyos. Pag ganyan ang pangungusap na naririnig mo, huwag mong magmamatigas ang iyong puso. Just say, "Here I am, Lord. Send me." Just say, "Here I am, Lord." Gamitin mo ko. Nandito ako, mahal na Panginoon. Nagpapagamit ako sa iyo. Amen? At iyon ang nais ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Paano ba natin ba't hindi natin maramdaman ito? Kasi ito, sinabi pa ng isa, Luke, ang kabanatay 7, malapit na po tayo magtapos. Lucas, kabanatay 7, talatay 40 hanggang 43. Amen. Last 2 verses. Beloved instrumentalist. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 7, ang talata po ay 40 hanggang 43. At pagsagot ni Jesus at sinabi sa kanya, "Simon, ako'y may isang bagay na sasabihin sa iyo." At sinabi niya, "Guro, sabihin mo." Isang may pautang na may dalawang may pautang sa kanya, at ang isa'y may utang na 500 denaryo, at ang isa'y 50. Nang sila'y walang may bayad, ay kapwa pinatawad niya. Amen. Alin nga sa kanila ang lalong iibig sa kanya? Sumagot si Simon at sinabi, "Inaakala ko na yung pinatawad niya ng lalong malaki." At sinabi niya sa kanya, "Matuwid ang pagkahatol mo." Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung alam niya na malaki ang pinatawad ng Diyos sa kanya, maglilingkod ng grabe yan sa Diyos. Kaya nakita nyo, yung mga cancer, pinagaling. Sabi ng doktor, wala ka ng pag-asa. Pero sabi ng mahal na Panginoon, may pag-asa ka. 1986 ang ating mga nanay. Hanggang ngayon, naglilingkod pa rin sa mahal na Panginoon, kahabagan ng Diyos. Amen. Kasi yung grabe ang pagpapalang natanggap, grabe ang pagpapatawad na sa kanyang puso at isip, alam niya na ginawa ng Diyos sa kanya, na mas grabe, kung walang Diyos, hindi siya nagkakaroon ng kung anong meron siya ngayon. Sila ang mga grabing nagmamahal sa Diyos. Amen. They follow without question. They blindly follow the will of God. Hindi sila nangangailangan ng eksplanasyon. Bakit kailangan kong dumalo ng Miyerkules? Bakit kong dumalo ng overnight? Bakit kailangan kong dumalo ng 3 times a week? Bakit ako kailangan mamuhay na may kabanalan? Bakit ako walang bakit sa isang Kristiyanong alam niya na grabe ang pinatawad ng Diyos. Grabing himala ang natanggap niya sa ating mahal na Panginoon. Walang question. Puro sasabihin niya parati, "Lord, send me. Lord, accept whatever I can do." Amen? Sapagkat alam niya, mga minamahal, grabe ang pagpapala na natanggap niya sa ating mahal na Panginoon. Kung parating nananatili yan sa isip natin, mga minamahal, hindi ka manlalamig. Nakita niyo yung mga Kristiyano na grabe na sinusubok? Anong sinasabi nila? Kung yung ang karamdaman ko, pinagaling eh. Yan lang. Amen? Bakit? Grabe na yung karamdaman pinagaling eh. Sakit ng ulo, hindi mo lang mapagaling. Kung yung kasalanan ko nga, grabe, pinatawad eh. Yan lang. Bakit? Mas grabe na ang ginawa ng Diyos sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pagkaisipin natin, mga minamahal, wala tayong pangangailangan na hindi kayang ibigay ng Diyos. Wala tayong pangangailangan na ayaw ibigay ng ating mahal na Panginoon. Basta't ito ikabubuti natin, mga minamahal. Pakatandaan nyo, hindi lahat ng request na pangangailangan ay sa ikabubuti natin. Nakita nyo? Knock, and ye shall be open. Di ba? Ask, and ye shall be given. Whoever ask fish, kapag naghingi ng fish, ay bibigay snake.
Sometimes, ang Kristiyano, hindi lang fish ang hinihingi. Even the snake, hinihingi niya. Kaya sabi ng tatay, huwag, kasi mapapahamak ka. Ganon din ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag tayo humingi, yan, kapag yan ay fish, sigurado ibibigay yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Kung ang kanyang sarili, inubad niya ang kanyang pagka-Diyos nagkatawan tao, nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Amen? Inialay niya ang kanyang buhay para ikaw at ako'y maligtas. Ano pa ang hindi kayang ibigay ng Diyos? Think. Pag-isipan mo yan. Ano pa ang hindi kayang ibigay ng Diyos? Sarili niya, binigay niya doon sa krus. Para maligtas ka at maligtas ako. Ano pa ang hindi kayang ibigay ng mahal na Panginoon? Amen? And last verse, sabi ng verse 9. Also, I heard the voice of the Lord. Nung sinabi niya, Lord, send me. Sabi ng verse 9. Also, I heard the voice of the Lord saying, Go and tell it these people, hear ye indeed, but understand not. See ye indeed, but perceive not. Anak, pag nag-yes ka sa akin, kakaharapin mo yung mga taong hindi maniniwala sa iyo. Magsasabi ka ng pag-ibig ng Diyos, sasabihin nila, don't care. Tutuloy ka pa ba? Kung maglilingkod ka sa akin, anak, maraming taong magagalit sa iyo. Tutuloy ka pa ba? Kung maglilingkod ka sa akin, anak, ang sabi ng tatay mo ay ignore ka. Di ba? Tutuloy ka pa ba, anak? May mga Kristiyano mo minamahal? Hinaharangan ng itak. Anong ginagawa nila? Mas kinaharangan ng itak, tuloy pa rin dumadalo sa banal na gawain. Amen. Because when you say yes, expect persecution. Expect trials. Expect heartaches. Expect tears to flow from your eyes. Asahan mo yan. Ang tanong ng Diyos, will you still go and say, here I am, Lord, send me. Ang sabi naman ng Panginoon, kung ang lahat ng pangailangan ay galing sa Diyos, huwag kang matakot. Just say yes. Here I am, Lord. And God will always be with you. Tayo natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. In Christ alone will I glory. Do I could pride myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. Oh, I could stop again successes like diamonds in my hand, but those trophies could not equal to the grace by which I stand in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, and let it be said to me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Gawin yung panalangin ito, mga minamahal. Let's see the second stanza. In Christ alone will I glory, for only by His grace I am redeemed.
For only His tender mercy could reach beyond my weakness to my knees. And now I seek no greater honor than just to know Him more, and to count my gains with losses to the glory of my Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every Victory, let it be so to me. My source of strength, my source of hope, Christ alone. I place my trust and find my glory in the power. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In every victory, let it be said of me. my source of strength, my source of hope is Christ alone. 2025. God is reminding us to set our feet grounded. Huwag kang magmalaki kung ano mang mayroon ka ngayon. Ano man naabot mo. Dati hindi matumugtog, di ka marunong eh. Pero ginagamit ka na naman lapay na manunugtog ngayon. Dati ni kumanta, mahiyain ka. Hiwalay ang boses mo. Pero ngayon, choir ka na ng mahal na Panginoon. Huwag mong ipagmalaki yan. Ang ipagmalaki mo, yung Diyos na nagpala sa iyo. Amen. Dati hindi tumayo, hindi ka matayo dahil sa graming karamdaman. Pero ngayon, pinagaling ka na ng Diyos. Huwag mong ipagmalaki yan. Pagkusi, ipagamit mo ito sa mahal na Panginoon. Lord, send me. Expect maraming trials kang dadaanan. Ang daming mga persecutions kang dadaanan. Ang daming kahirapan kang pagdadaanan. Sino ang gagalaw sa iyo kung kasama mo ang Diyos? Pwede ba mga minamahal? Pagkamahalin at sambahin ng Diyos bilang Diyos. He's not just a small God. Hindi siya basta-bastang Diyos. Siya ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya ay Diyos na masasabing walang bagay na mahirap sa Kanya. Pero siya ang Diyos na nagmahal sa iyo. Siya ang Diyos na tumawag sa iyo. Kung malaki ang pagkakaalam mong kahabagan na natanggap mo sa Diyos, magiging malaki ang paglilingkod na gagawin mo sa Kanya. Sa oras na ito, mga minamahal, tayong lahat dumalangin. Heavenly Father, hindi ko po nakakalimutan na hindi ako karapat-dapat masama sa Holy Family of God. Dahil sa grabe ng kasamaan, mga pagkakamali na aking nagagawa, pero hindi mo tinignan ang aking pagkakasala. Ang tinignan mo ay kung paano mo ko minahal. Dahilan kung bakit ako kasama ngayon, nagpupuri sa iyo.
Dahilan kung bakit ko anong meron ako ngayon, tinatanggap ko nanggagaling sa iyo. Tulungan mo akong huwag makalimutan ito. Tulungan mo akong bawat minuto, bawat segundo ng aking buhay, parati kong inaalala ito at ipinagpapasalamat sa iyo. Alisin mo sa akin ang pagmamalaki. Sidlan mo ang puso ko ng kababahan ng loob. Handang sumunod sa iyong banal na kalooban. Humihingi ako ng kapatawaran sa pandalangin ng aming ginagamit ng Marbang Lisawid Estrada Almeida, ang aming mga minamahal na manggagawa. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita, 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay pananampalataya. Manampalataya kayo sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Siyang Diyos na nagkatawan tao upang ikaw at ako'y magkaroon ng kaligtasan. Pangalawa ay pagsisisi. Kung ikaw ay magsisisi hindi sa pari, hindi sa sinuman, direkta ka sa mahal na Panginoon. Ipikit mo lang ang iyong mga mata. Worship Him. Talk to Him in spirit and in truth. Mangungusap sa iyo ang ating mahal na Panginoon. Pangatloy, bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Acts 2:38. Be baptized in the name of Jesus. At tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kagalingan, pagbabago. Lahat ng mga bagay na ayaw ng Diyos ay mawawala yan. At magkakaroon ka ng kapangyarihan. Labanan lahat ito. Pangapat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan ay kaloob ng malapay na sa iyong pagpapatuloy. Hindi ito magiging una lamang pagkatapos titigil ka na sa paglilingkod. Simula pa namang ito na ikaw ay patuloy na maglingkod kasama ng mga anak ng Diyos. Magtatamasa ng pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Sabihin mo lahat ng aking sasabihin, sumunod kayo mga minamahal. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran mula na ako'y bata hanggang sa ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo ko man na Panginoon. Gawin mo kong tuwing Kristiyano sa isip, salita at sa katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sampunang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Dakilang Diyos ang mambana sa iyong pangalan ang pinakamamalapayan ni Jesus. Narito yung mga anak, tumanggap sa iyo. Ano man dahilan ng kanilang pagtanggap, saan man sila naroroon, walang bagay na mahirap sa iyo. Tugunin mo ang kanilang mga panalangin. Hindi mo maghimalakan sa kanilang buhay, makita nila ni ikaw ay Diyos na nagpapala, tumudinig sa kanilang mga panalangin. Ano man kanilang mga pagkakasala sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida, aming mga beloved workers, mga Panginoon. Dinadalangin namin, patawarin mo po sila sa kanyang mga pagkasala. Nawa, hindi ito at unat na ng paglilingkod, simula pa namang nawa ito mga Panginoon. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanyang pangalan sa aklatang buhay, sampu ng kanilang mamal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa ating mga parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos naman banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal Panginoon ay salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami kapag ayan ang palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras sa pandalangin ng aming ginagamit ng Marbang Lisawid Estrada Almeida, ang pamamaminaman ng mga manggagaw, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, heart attack, lahat ng gawa ng kaaway ay kumitagas out.
Kasaut, kasaut, kasaut. Be healed in Jesus' mighty name. Mga panlulupay-pay, panlalamig. Kasaut in Jesus' name. Pagkababagi sa iglesia. Kasaut in Jesus' name. Kasaut, kasaut, kasaut. Be healed in Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay talon. Amen. Huwag mag-atubili, mga minamahal. Angkinin mo na ikaw ay pinagaling na ng malapay. Tinugon na yung panalangin mo. Amen. Praise the Lord. Lahat po muna pinagpala, pumalakpak ng malakas. 2 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Thank you so much, Sir God. Amen and amen. Praise the Lord. Tatapos mga minamahal. Ating pong pag-aaral sa salita ng Diyos. To God be